morning! Good morning! Atagan na ito ang Diyos, ang kaniya sa kong kinabuhi, o sa kumagsipang kapag. Sama sa gisulti na sa unahan sa ito mahal nga paligura, dako ito na akong kalipay na nakaanhigay. Dahil po mga rason na nung nalipay karon ingati sa inyong ha o ato ang parokya. Primero, nakita mi ni Father, si Father Aster, atong pinanggan na kurang paroko kay tinupita ko sa mga instrumento nga gigamit sa Ginoo aron po kumapari. Kay high school ko sa Antikira, may mga panya magkanatuloy ka mga seminarista. Wala ko kailan sana seminaryo. Unya, kini si Padre Aster, din ko mo Padre niyo makita ni Sir gihapon. Maestro man eh. Nga mauni nga to sa among gamay pa ko kanang profesor pa gani siguro ko ato kay mo ko gituloy. Okay, mahadlok ko tulihon niya. Mauni nga to sa mga eskwelahan sa Bantilino High School sa Antikira. Kahimo sila vocation campaign. Sila mo i-introduce na mo kung unsa ng seminaryo, unsay forma o kinabuhing seminaryo. Sila mo o igahatag na mo o pagpailan na mo sa seminaryo. Motong hinsuot sa una-una ang seminaryo. Una may ko, Sir, apil ka sa nagkainong nabari ko. Kung nga hantog karon Sir, yan po ang iyang itawag ni Padre. Pag ato na no seminaryo, he was like my elder brother. Kaya sila may 4th year, sila may graduating, ako po maoy isuod. Puutan kayo na ito, kurang paroko. Oo nga, salamat po mo. Ganihit yung mga paring buutan ro. Oo nga, pasalamat mo nga maayo kay itong Paris Priest. Now, I know him. Kabaw ko na yung Madrid, Sir, from head to foot. He is a good man, a good priest, a kind-hearted person. Una-una na akong kalipay na ang pasalamat sa gilungan ng kaanhin ko sa parokya ni Sir. Ikaduha, nalipay po ko kay taga-ubay man ang lulong mo, nagbali Sir, may middle name. Among uyong taga-bayan. Mong talambihin ang awali, bali Sir na. Namin ito, bali Sir, resort ato, matay. Kasi maka-check-in tani. Taga-bayan among lulo. Katong si Father Sebastian Baliser, ito na parin sa una. Amo itong katiguangan. Ano so yung maigaga mo ano ikatulong rason, personal po na patron sa devotion si San Isidro Labrador. Mo po niya ang patron sa akong barangay sa amo. Mo nga nalipay ko pag-aso kay kanhi po ko parokya nga San Isidro Labrador. Nakaadto ko sa iyang lubong sa Espanya. O baka igayon mo kamo may mga pensyon. Adto mo sa Madrid, sa Spain. Nasanta man niya ang asawa, di ba? Dinubina man mo si Santa Maria de la Cabeza. Ipatong na silang lubong dito na nadugta ang lubong sa asawa pag si San Isidro Labrador. Wa maunsa na itang lawas. Mahapit na 1,000 years o 900 years na kapit. Magtiadso na sila pinanahimong santos. Kung ikaupat nga rason, nalipay ko pag-ayo, ko salamat na ni Brad Oliver o ninyong tanan, kay karong pa ko kaanhin yung bayabas. Diha naman kutong sa Agos, Malabian man ang San Pascual, kanang sintro sa ubay, kapilan na kong anak, pero kanang bayabas din kanang bayabas na parokya na ito, karong pa dyan ko kataas. Nangita bito ko kasi bayabas, damo mo po kita bayabas. Kaya una sa kagutong mo man itikaon ang kinabayabas sa buwas-buwas pag bitaw na puti pagunon. Ngayon ikalibang ni mo tubuon ta na sana na po ng sabon at itong sampot kay huwag pa matong sa una yung suppository kay itubo ka ng naon o bayabas na dabong. Nga namin sa una. Gamay nga pamanandong niniluha ka oras sa itong nalenten. Ang akong giandam karon, giuluhan kini pagpakamatay aron kita mabuhi. Mauni ang ebanghelyo atong miagi nga Domingo. Nauna ka, dungo hinibahon man mo. Sige katong mga tinggan pagmata, mag-exercise sa ta. Basahon na to tanan ang ebanghelyo. Apil na tagalayo, okay? Kitang tanan.
baka pa ba na itong mga? Sige, kitang tanan. Gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 12, versikulo 24, hangtod sa 26. Sige, kitang tanan. Iskay ba yung kanya Ebanghelyo ba? Huwag na imamatay, di ba? Usay mo na Ebanghelyo kabasakon sa pare, o na imamisag kinalay, or mag-wake mass sa ato ang bahay o may kaya. Usa hindi lang kita sa kalindot nini, kay mura na bitang kanunay na itong madungog, mula ba na nato. Sultihan ko kamo ang usa ka lugas na trigo magpabilin nga usa ra ka lugas gawas kung kiniipugas sa yuta o mamatay. Paradox man sa English pa. Ipugas sa yuta aron mamatay. Sa Kristiyanos nga kinabuhi, kinahanglan ta magpakamatay. Aron mabuhi ta o makapabuhi po ta sa ubang mga tao. Kanunay na nila itong ihimo, walang ta kaalingan. Walang ta kaalingan, walang ta kamatmon. Kamu din kasagaran mga parokyano, mga apel sa exorcism ministry, mga alagad sa simbahan. Kaya mo, kita mga alagad sa simbahan karon, gitawag na tag endangered species. Mura na tag tarsier. Gakanihit na ni mga labi na sa mga bagong tubo, gakanihit na ni mga batanon, hinay-hinay na kahilis ni mga batanon nga manginano o panibahan. Sabot na dito sa Europe, dito ko sa Europa, itong Nobyembre, 5 kanasa doon, ito ang pag-suroy-suroy na sa Marian Pilgrimage. Diyan po, tagsa na yung manimba. Ngayon sa kaparokya dito, Domingo, hadako ka doon silang simbahan, isang panagkatidral sa Talibon o sa Tagbilaran ng kalimaon siguro. Kaya po, nanimba Domingo, 15 na kabuok. Gasang kiig pa doon. Sabot mo gasang kiig. Pilikod, kaya gasang gamito na ito, kaya mga matay ta. Diyan mo na po yung gamit, anak. At ito, wisdom o Holy Spirit schools, nagbilaran mo gasang kiig ko na may kasabot ni mo gasang kiig. Kumaingo mo ng mga estudyante, Father, where man ta mo go? Where man ta mag-lunch? Hinas ka, ito nung pinag-uon na kayo mga po, parang kwartahan. Pagpakamatay aron mabuhi. Kita nga na sa simbahan. Nakaanam nagkadiyo ng mga lagay sa simbahan. Tanawa na ko. Mo bitaw nga kita 40 kape o mga matay ka. Kisa na kayo mudarog karo. Hinikuliwi. Kisa na kayo mo andam og last supper katapusan pa ni hapon. Kisa na kayo mo apel og holy face of Jesus. Kinsa na kayo mapulog Sagrado Corazon. Nadawa, bisan sa mga katikista ni Hitna. Sa balilihan ang daan tulo na magkugatuig. Kanang-karatuig, mag-recruit man ang desyo katikista. Sa balilihan mo tulo ra kabuok ng pagbuok. Tulo ra kabuok. Nga naman, inigingon niyo mo, mangutana magnana. Ang kinsa may musugal sa balilihan, kada oras 15 pesos sa kong klase. 15 pesos ay oras sa magatigisa sa balilihan ng klase sa eskwelahan. O, injo dako, siguro ganyan kayo, humayanon man mo, dato man mo. Diyan ay counterpart gamay sa SSS o sa PhilHealth, pila na ba na? Ang magmidalidad sa mga bagong tubo o kay ngana man. Sa may mahimo na ito na 15 pesos, kuha ka ng snowbear. Itang, kung yan mahitabo, kung naman katikisa sa balilihan, bili ko ng maldindong mga alagad sa simbahan ang inyong dedication ba sa pagpangalagan.
Mahimo ra magutang musimba ra ta na muli ta sa ato iniguman. Pero mahimo man ang isabay mo dakop na to. Pero nga nung gituso man dito magpalabad-labad mong appeal sa PPC, sa PFC, sa minister, mahimo mong chapel president, mahimo mong dajog president nga ang laban man ang trabaho Pero nga nung gahimo mo man natungod kay nagpakamatay mo aron ang simbahan mabuhi. Amen? Amen. Mawala mga katikisa sa amo sa balilihan kay kuwang lagi kaon ika maglasing o nailang mo yung plating ang giingnan ako na nagi klaro pag meeting aron mo ba kagkaon o naay hikay bisag unsa patay kasalbon jagon sa pagkanto sa mo bisag mo imbitaron pag uniform mo kahalag wa mo ina bisag dito, magkikot di klase nila siguro masanay nila mag-uniform na aron mato o magkakaon o lamig. Unang usahay o mingaw na po yung mga katingista mo yun o wala mo yung namatay mo siya. Gusto. Kaampo mo na yung mamatay. Yan na itawag sila. Ako nang ituyo. Pero sa kaon itawag. Pero malipay ko na ilang commitment ba? Ang gikagulan kagakatiguang sila. Mga bata-bata doon na naduhan na ng kabuk na sa minta kape, kasagaran na sa sikita ko. Madakmak na ganyan ang uban, magsakag hagdan. Pero ang ilahabang pasyon, ang kana ng mga laga, ang ilang pagpakabatay, nga na mo mga naasa simbahan. Mga mo sugod mo sa dili kay pagbula, bahandi mo sa simbahan. Kami karong kabantay ko sa balilihan, kanang magpamisa bitaw, naa sa mga 40 anyos pataas. Kanang magpamisa ba, mas intensyon, pamisa ka, kanang magbagong-tubog na hit ka na magpamisa. Kung nagatulog ko si Mineral sa Bilar, nang tingin mo ng mas maista nga, klaruhan yung plano magparo yung mamagde. Kaya ba siya mapari na mga pasmo na mo. Paano yung magpamisa, mabatan mo? Kita may naanak na kagianan, mapunta sa itong mga ginikanan. Pagpakamatay diha sa pagpangalaga. Sa balilihan ng mga katikista dito nga gatudlo ang bari. Kanang balilihan ang tikiran nga katapan man na naisuparan ako gahuwa sa una upa man nagtulay mumaha na subaan. Tulo sila katikisa ang barangay Lolo sa balilihan. Pispiras mo sa tikira, pikas sa gudampi. Tigipita mo may kaon lang yung taon, tigipita lang pamisas, pikas, pamispiras. Di mo upo, suba sa mo kung may tulay ito. Di baha-baha, di sayang, di saka, ilang sayang. Upawag, di kuha tanan, birwer, talong nila. Kawalik sila na sayang, kaya ngayon naman pumatamog ka. Kasi pagtabog nila, sige na di pag-istorya, sige pag-palipan, istorya. Wala sila kalikat, nga dito na sila sa sala, sa tagbay, gagana, kaya pa sila sayang. Gagana, ihapon. Nakuro sa tagbay, ginoo ko asa. Kapag ikaw, kung ihapon ang ito. At ito ang dato ininabog sa suma ibos-bos na dato. Hindi ka magpaglipat, kaya na pastungan. Oo nga, tama sa mahimo, kita din duha mamin pare, atong paris ko sugak ko, kahangyo dyan niya, sumo o undang o galagad sa simbahan. Padato dyan ang pagpakamatay. Kaya sa atong pagpakamatay, adlaw-adlaw, daghang mabuhi. Kamu mga presidentes kapilian o mga insan sa inyong GKK, kaya cluster ninyo, pagpakamatay na. Nga kamu mo sa unang makanawat o batikos, batok sa pare. Kamu may unay mga, kamu may mag-sobre ikan sa parokya. May hindi lang sobre na po. Napin na po. Pagkwarta ni palit. Kaya kamu may masakitan na. Nga kamu may nahigumas pare. Kamu may masakitan na. Kaya nga kamu manggoy nakakita sa bilis sa tinuod na pag-alaga sa Diyos. Ang mga tao nga wa makailang Ginoo, ang mga tao nga makakita sa papel sa simbahan din na kailan. Mo beto na mahimo na hinungdan sa awat tanawa din kinsa ba adto na mag-hands up.
Kinsa ba ninyo din galing itong mga bana i-rehearse? Di ba madugay magkasumpakin mo? Kanang itong aktibo kang agong simbahan, tanan yung organisasyon, iapilan, kung mura baga, kanang aktibo kang agong alas 4, pagkasdanan mo naong nagkakang mag-holy hour, mo devotion o First Friday, mag-umpisal, dugay ito ka magkaulit, kay naghapon po kang ipaghintlo simbahan, ito pagkasumpinto niya, gilip-sulip, ito pa ni mong tanang santos, ito ba kay namuyo ko ng magkapasar board exam, yung anak kaway tutuon. Inikuli na maintok na na yung banan. Kaya berdugay ako kakauli na Pasko na ko. Sa matigyan ko nga naman si Manny, angay ka na kura paroko. Bukno na mo. Nga naman, usahay, di man tanan magtiayon, puro Diyos no. Namoy mga bana, tagsari banang kinagustunan kasi kan asawa John. Muna na kanilog ninyo mga budget. Kaya ng mga budget, traditionally, kamo mo'y matuto sa magkauban sa pamilya na muduol ng Diyos. Muna yung papilong inahan. Ingana na yung pagpakamatay. Pero kung hindi mo magkamantay, tinali. Kamo kisa ba alimag apuan eh? Kanang pag-alimang apo, pagpakamatay na. Pero mahing-graduate na mo pagpagabili ka na. Huwag dalawang mga na mag-graduate na matapos ng trabaho, ibiglan, mga apo, panuwan. Panuhod, huwag mga apo. Ang mga apo, bitaw langason, magtapo ka na yung sala. Mo'y magkain mga bungkang, yung souvenir, o kasal, ang divider. Kanya mga hakbong itong mga itong ibang adorno ni mo, mga kimay po mo mga bataan mo. Ikaw mga kimay, pero pinangga mo kay apo ba? Bunga rago po na sa sapot. Graduate na mo. Pag matutunin doon sa inyong anak, graduate na mo pagkaginikan na. Nga karoon yan, usap mong apo. Laing pagpakamatay. Ako, kasuway ko anak, kinamagwangan ko. Naman po ko isong pare. Doon kami pare din sa Kamagunas, Kalapi ron. Kunya, sa tanang trabaho ng akong magian, hindi mo ko tiniglamong trabaho kay. Hindi kinamagwangan na kay Posgo, ito tagsugo. Okay, sabay naman kinamagwangan kay Posgo, ito tagsugo. Karang sugo, kasama ko rin mahimo na itong apelido. Kinamagwangan man ko. Pobre ko may kaaso doon. Mananangkot na ito ng tatay. Ay na si Padre Seminaryo. Kaya luya kung naong seminaryo ba? Sa unang, ugwan ko ito motorong na unang inawawa. Ito ba? Inas Padre. Kasi, kung naong sa unang, kanang kinapiyahukan, ano nga, taas na itong simot. Kaya kinaluyan ko mga, kana mag-naong o white ka o wala naong seminaryo o minsan daw nakikita na sa Facebook ako ito daw i-post lumura ito aliwas ba ito ko hindi kinarang-arang po na itong naong o gamay hindi na uwo ito wag tao kaya ko pa utro itong naong nga matay mumisa hindi ito yung kini mag-atiman tayo bata usa sa pinaka may tapo nga, maliway at pero usa sa mga hago nga buhat. Ako lang experience, magdunjan ko banghon sa una. Mo man ay di ko maangay pero mapugos man ka. Kay laki pa nang maglumag, magbukhag kahoy kay iguman kay mo ko gano sa mahuman trabaho ka. Kana magpatuog kag banghon nga hilakon. Matay. Kurot ko imong kanta. Lirong sinta, maya magiliw, mahay koko. Kana ito, hilakon kay nangipon. Sama lang. Dugay ito, manghon doon na napalit ko, hilakon. Sa una, ako may pibato na na. Idiritso na ako ng dudyanan na itong bongbong kaya. Pakor na humok, ito na hukon. Idiritso na ako na itong di ba kayo mong matok? Kurot naman yung mong kanta, tanan. Ay, mag-iyo na. Kantahan, kantang minatay. Cristianos palando ang kasakit sa purgatorio. Nano, nagmanghon.
magata sa unang, kaya nung naman mo ito, milk me, mag-liberty? Kaya nung mo ito? Mga magagata sa kami, mga dako na kay mga ano magluto, di may painom ni nanay, milk me, mag-liberty. Kaya ihota sa bata. Kaya pobre lagi ka, so. Kanya, ang amo katurang tinughong. Kanang tinughong lahi ba dyan, nagsampurado class, nagsampura. Kanang tinughong kay Bakam, kami salin ko lagi rin, jagat lang rin. Hindi kabutang ilunod, initubig, magpuhingan, tubig, usahay, way kamay. Kamay na kamay, patang ko rin, gagainom, umihikabaw, Pastila yung naguan. Mga taong naikasay, nagawa si nanay, bilin o bibiron, kaya gatas mag-ingin, kaya bagong tinunaw. Kaya ipainom lagi yung muhila, kaya malakaw. Kaya itong nanay, kaya mangubra, magkamot, magbasan. Magtrabaho ko po rin yung taon naman sa una. Mangahoy, magsigibo, maggarde. Kaya meeting to barangay assembly. So sa paglakaw ni nanay, isujok na bibiron ka. Ako na, abinglan, ragamay. Gamay ko malikuto-kuto. Ibalik, bitaka. Sus, pagbalik mo dyan, ibilig, bitaka. Ako'y kasujok-sujok. Natos ko tamang-tama. Karong kapari na isang maligo, kagat. Matay, bitaw ni panalangin. Siguro, kini magpakamatay na mabuhi sa buhay. Personal doon ang experience, di doon naging ang libro. Karong napare kami padre, di ba sir, daghang kaon. Mo ba na diabetes ko kay daghang kaon. Kami sa ko barangay Foundation Day sa Lungsod sa San Isidro, may Lungsod sa San Isidro Bohol. Pag humag misa, sus ikuraw maglipat ang ilang plaza ito. Pagtahinanaw sa Dabay Chairman, hoy, way mo kaon ha, hindi mo wag kaon atong pare. Susi 20 na. Basta mga bata sa kuraw nga lipag, tamoy-tamoy, laway. Kakakaon mo. Hindi man, pagkanoon nila, di mo kahuman ng pare. Kaya mabungkag mo itong para ba, o maratisa sa nayon man to. O pagkanoon nila, mga tao, maikog sila nga, gubot ang mga tao, ang pare. Hindi matarong ni Sibe. Pagkaon naman, wawa ka doon kita itanawa. Tagaan ko plato nga green. Green nga, dako nga murag na-admit dito sa ospital. Nagkakita ka na compartment. Compartment. Kanya, pagkaon ho, primero ka kay tiguan nga dahag hinumbang ng ka nga kanang dahag o kulor, yelo. So, kanaan na parirhakay, wala ba mikaon, kisiguro ka na ho. Magkapa man, muy-muy man. Siguro na po nila piusan, kung ito, class B, or BC, nila ba? Dapat gadag nung munggos na utang na pinauga, pinama, ay gibutan mo sa plato. So, dapat gadaog ka ng miss, udo, nga gibutangan o salmon. Basta pagtanaw na sa platong green, murag pasaw. Hindi ko kanana pa rin. Kaya mo may ikaw, siguro ka na mo. Basta pagkagabi ka kaligi, nahubuto na. Hindi ko may kahungkisan kung saan siguro sago na timpla. Kanan ka, ilmunggos. Sige, nagugok lang ito kadlaw. Sige naman kay, mauna ni baon sa mga panahon ngayon, ganihin na sa unang panahon. Tinuod sa nigingon ni Jesus nga ang usa ka lugas nga trino nga magpabilin nga usa ka lugas gawas og kini pugas og pamatay. Pero na mga tatanawan ng mga tao nga di magkisilingan. Kaya mahadlong og kawatan, mahadlong og tuliston, mahadlong og matakdag TV, mahadlong kita nga tawa, mamatay ra sila nga wa kay mahibawi namatay ba. Mo ni magpabilin na tako sa kalugas nga naman. Mudag hanta ko nang atong kinabuhi, masakripisyo para sa uban. Amen? Amen. Mga ministers, kisa ba yung mga lectors Daghan, no? Wow, very good. Padayon mo sa pagpangalaga. Kamuta ng alanyan sa simbahan. Bisag usahay, maluya ta, mahadlok ta. Bisag usahay, dahil mga tao nga mo, saway na ito, sama po yan, ilangkuhan mo rin, mag-gig pa. Pero ayaw pag nana,
Daghang mga hinawayon dito na tunang taring alta. Sama na mula ka, mura mong nagatunog o limato. Di ako titili minister nga, mabasa ba? Pagpadong nagmisa diyan pare sa tubangan, matahing kalit, mag-iwan ang pare o English atong misa. Kulpaan ang minister, kaya Bisaya ako itong misa. Kapalit maluoy, kapalit magkabahan, nabasin ang hoda pa rin. Adyan, tapahinganan pa rin. Adyan, pagbinuang pa rin. English na kinay, purinin kami, purinin ni Amo. English na English. Kaya pagpasa nila aning, kapapagbabang ito nilang mga sa langas. Kung sa nasusabing na, bakit hakdok, kaya anak. Walang sin panahon, i-practice. Kaya kung practice, hindi naman mo kaya, purinin, kailang untay man. Untay, may sauce kayo. Ikadawang pagbasa. Pagbasa niya, suwag ni San Pablo, nga sa taga-Filipo. Dahil iniso na kay letter of St. Paul to the Philippians. Sa iyang handok yun siya. Second reading is taken from the letter of St. Paul to the Philippines. Pagdating handok ka sa minister. Injan hagod ako rin. Huwag mo nisuwa ni San Pablo sa Pilipinas. Nagpasa siya sa katapusan na may pulong sa Ginoo. O inilisyo na the word of the Lord. Ingaw po yung minister nga nahandog, the end of the world. Ingaw po mga tao, thanks be to God. Tapos ang kalibutan. Pero malayon, tayo po. Pahalay magkasasong-sasong, malayon kaya po tayo sa mga pangalagan. It's for the Lord. Inoon ay mapuno sa itong mga simyan. Inoon ay mapuno sa itong mga kabuangan. Basta kayo na itong pagkamatay, kinasing-kasing. Hapit na na may Biyernes Santo. Kanya, dihay, gabasag pasyon. Diba? May pasyon dito ang Biyernes Santo. Taas mo na. Nakupog mo itong minister. Mag-inom, ito na kumandaan. Gusto ko ang inom kayo. Huwag maminaw, sindi palabras kayo. Huwag maminaw ka. Tital o galgal. Di ba magsindi palabras, manaunag Biyernes Santo, karena pitong kapulong, kita. Pag umana na ka itong pagsaulog sa pagpasakit sa Ginoo, sa inyong pasyon. Basa niya sa inyong pag-amahan. Diyan sa linya na yun. Karang itong gilimod ni San Pedro sa Jesus. Yan din eh. Huwag mitoktoga na may sumpay. Na isang sa tapatas, luzog format. Huwag mitoktoga, inong pong minister. Okay ang manok. Toktoga, o, ito. Huwag mitoktoga, okay ang manok. Okay ang manok. Tarungan mo yun, basa ka. Katawaan mo sa mga tao. Unya mitoktoga, unya mitoktoga, og ang manok. Hananda na, ayan. Og mitoktoga, okay ang manok. Okay po. Asar ba tayo bitaw pa tayo subot ha? Habit na kumataw. Bitaw. Ang pagpakamatay, aron kita mabuhi. Ang pagsakripisyo na ito, tanang wag ka mo bang ginikanan sa inyong kinabuhi, kamong hayahay ng kinabuhi. O sa gagmay, pinyo mga anak, kagalisod-lisod mo, kakautang-utang mo, iidyo pa ng ipamidyaan. Magkapahuman ka mo nila. Kapag kamatay mo sa una, nabuhi sila. Nabuhi man sila. Kamu na pag-ibuhi. Mauna, pwede masabot na rin usang galugas, trigo. Pero kung kami mga pari, daga magsipit ang pari, ibaw mo anak. Pagkadugog mo usahay ng mga di maayong istorya sa pari. Sa mga pari na mo. Masamaran mo. Maapigdahan inyong panglantaw na mo. Pero kayo ba mo, ang among kinabuhi na nagpari ni pagpakamatay. Kana lamandaan nga di ni maka-minyo. Normal mo na dagan nga ulitaw ka maminyo so ka human magtukod ka bilyong pamilya. Ya di ni magminyo para sa simbahan. Gituli ba sa pumigtaro? Bawo po. Pare ka na
tubay, wata magpatuloy. Di ba rin mo na pagpakamatay? Magkakita, may isang mong classmate nga, 5 na kabuo mga anak. College, oy, mamatsin ng ubanan mga classmate, o nangapo na. Mutanong tayo ko sa kapatid, kabaong, tapukuan na ba? O ganang di pa ng job. Di pa ng job. Di pwede. Pagpagamatay, nag-iimo na mong siya, na mong father, o mga pari. Pero, nagpagamatay ni, para sa simbahan. Aron mabuhi. Mauna ang buhay, pasabat na sa kalugas ng trigo. Karon, unsaon man nato pagpagamatay, aron ang uban, mabuhi. Number 1, kini mo iti manin kay basig ng mga tayo. Kung saan mas berapa niya, malamuot, matutanan. Kini tinuon mo iti manin. Tinuon mo punto, pero kana ba? Di man ipon ni. Sa tradisyon sa simbahan o sa Biblia, kung sa may buhaton, kini, kung sa may ulit pasabot ang pagpagkamatay aron ta mabuhi, kita ang mga tag sa kalugas ng trigo. Primero, ang pagbaton o maayong kabubuton bisan sa mga tao nga wa makaudyon nimo. Kanang utagad kag mga tao nga lison o biklonon, pagpakamatay na ngano man ikaw may magpaubos imong kaugalingon. Kanang maghandyo bitaw taog natay project sa parokya, natay project sa simbahan nga muduol ta sa mga tao nga subakiro, pagpakamatay na daghan pangindak pa sa kaliusahan. Uy, ma'am, guwapa lagi ka, ma'am. Sa pisla to ilo. Pag umandi ay among sobrigi kami pagal kay improve ta karon sa atong pueblo. Pagpakamatay, tao na, pagpakauwaw sa tao na. Pero pagpakauwaw nga, dungganan. Di pagpakauwaw nga, pariha ka pagkauwaw ka nga baligya ka lawas o kabaligya ka sa pagkaugalingong unod. Ang atong ihimong pagpakauwaw alang sa simbahan. Pagbatulong maayong kabubuton. Maunay primero diha sa kinabuhi, sa pamilya o sa parokya. Kung di ta maayo buot, di maayo ato mga kabubuton, kuwan sa mo'y parokya nga magkahiusan. Sa pamilya, o di mo maadog buot, sa inyong mga kapika, sa inyong mga anak, kuwan sa mo'y matawag o home sa ining lispa. Bigay sa pagunsa kadako ang atong house. Diba, grade 1 pa na kay Bausay kaninag house o home. Dili tanang house matawag o home. Dili po tanang home nga dakong balay. Naibay o squatter nga matawag o home. Na po'y mansion nga 5 ka andana, aircon pa itong septic tank. Di matawag o home. Kabaw na mo na. Kabubuton. Kumusta man ito mga kabubuton? Kamu mga minjo rin, kumusta man ito kabubuton sa ito bana o ito asawa? Kanang tinoon. Mudo pa mo sa ito bana? Kamu mga minjo, mudo pa mo sa ito bana? Ngayon, hindi sa balihan, kasama kong itindog pa dati, ang bana ko rin ang naog sigpin. Ang sigpin, nawa katikan. Ito mo kay atnas kaligon o kabubuton. Kay magkuman ito sa sino. Bisan pumot ko ka, so dugi naman. Di ba kinahalang ka na daw magkuhan kay kapoy mana? Hindi pa sabot dog. Ganang tipa ko tapat ang higda pa. Hindi ba may mong gada daw kapoy na mabutangan tiguan na ta. Mga uban karon magkanagot kay ang ilang kisan magabi, kaya ilang hero nga mahalon. Tinilugi na yun. Ang bata kay Wahi, doon kisa. Ang hero, ang mahalon. Makaligo na ang makahatag na maayong kabubuton. Kaya nagmuhaw ko na. Hagkin nito rin yung bana. Hagkin nito rin yung asawa. Labi na padong mo mulakaw. Bisag luon. Isa ka ng lawan nila mahupaw di alko. Hindi naman. Sa karado na. Kaya mo ka ng haok, meaningful na. Nag-hakis na, mga hakis na nadawat sa Ginoo.
Ang batanon po ang ikisan pa rin na ate, mga dalagita, mga gagmay pa. Kung hagkan mo din sa inyong uyab, it means home. Gihagkan ko. Nandiyan mga sawa na home. Kamu mga minso din niyo, hagkan mo, it means faith. Pagtupo. Kaya gihagkan mo ko sa kumbana, wow! Higong mapako. Pero mga tiguang na gani, hagkan, charity. Oy! Kinaluoy na na. Yung mga tiguang hagkan mo din Adyaw mo kasuko kay kinaluoy na. Di ba di ay grasya na ikaluoyan ta. Di ba kitang tanan na buhi mas kaluoy sa Ginoo? Amen? Sa may pormang kaluoy sa Ginoo. Kana ba, di yung tataman yan. Pero nakapahimos ta sa maong panalangin. Kisa ba yan na to? Kaming, sir, pila na guming na pare sa seminaryo. Kung mapare, patanan ng manulog seminaryo, nanubra ng pare. Pero sa 40 kabot, 40 kabot mo so, dinig sugod, po katuig ikan pagsugod, tulo na wala mapare. Tanan, grasya. Ang wa mapare, wa na magpasabot nga wa maggrasyahin, nailuna mo po sila sa laing kinabuhi. Nakasawa mo po maestra. Ang pare, nagkakos-kakos sa magunan, igor mo init, di mo bawos. Tanan dyan ng grasyahan. Ayaw mo katuo ka di malas na kinabuhi. Kaluoy. Masa may example ng kaluoy. Kisa may kamo mga tigwangay, kaabot mo mong bayi. Kaabot mo sa panahon na uso magbayi. Bayi ba? Akong mingawon ko itong bayi. Hindi na ko ganahan ka dyan, disco kayo. Kanang hughan niya mo apil o ka budak-budak bita mo rin asaw kasing-kasing kaya mo rin mo palpite kaya kusog bita mga sound system ang baili sa una kay formal man Petromax sa ganito isuga bumpahan makautod ka nagkabumba labi nagkagasa bita mapuha diba bitay na lubi niya usahay ganyan ang bailihan sa una mo pa masiminto niya nakatoy puno. Kaya naman mo itong radio puno. Naiplaka. Nakay akong plaka ko ba? Long play album. Unong-uno. Nakay dako. Lami ka ito ka nang sugod sa plaka tukag kay Bukanaas. Naghugaw ang plaka kay Watarong Trapo sa Purito. Di katulay ng kanta. Sa Paul Sweet Music sa na. Hangyon kong imong pasayo ning akong pagtugaw kanimo mo na niya sig sa una. Diyan ini tukar ana og di hinlo to plaka kayo hangyo. Pagkatuling tong plaka. Kabot man ha? Mga plaka kanyan to, di ba automatic mo sayaw? Di ay mulingkod ka ng liburan ng taas. Maghuwag ka kinsay mo, gujod ni mo. Di ba karoon nga inigidisko, tatakag ang intransos, huwag ka ginabiga sa tundungan, spelling sa imong leksyon, sa imong stepe, formal tong baili. Mulingkod ka ng tunga, inigtukar sa sunata, ang mga ulitaw, gujod ni mo. Mabita na uman namin ka itong baili, di ba? Pinag-uukot so ka na naglabi na wapa na mo ingon na mga ingon to ba mga dagay sa baili ihugdon sa ulitaw sama na himborot may pupunta ulitaw ispan nila manong naman na natunga na yung ispan pasila ako nung nakasapan ng bilis di ko musik gujod sa mga bata, sa mga ulitaw, sa mga daga, naturalmente, ang mga gwapa, mga humot, mga tagasong ilo, mga daliwing ilo, mo'y kanunay, balik-balikan. Natuwa may tapoy na may late apikig na ako. So, binaog dagwan. Aron po sila makakamu may mukuha. Aron po sila makasayaw. Gujuron sa barangay. Gujuron sa barangay Tanon. Maunay kaluoy. Sabot mo sana kaluoy sa Ginoo. Di nga nata,
Basta, gikaluyan ta, bisag di ita angayan. Amen? Kabubuton. Karon nga, regulation ta, number 1 nga, paagi, karon kita nga magpagkamatay o mabuhi ang upan. Kumusta ba ito mga kabubuton? Kung naara ba tayo kontra, naatay gikasino, gikapikil, kabantay mong personal experience, di lalit. Okay ra, okay mong kontra to as ladyo. Kung na yung magkabungo to ang Saudi, bahala ka diha. Ladyo, manang payapa sa Saudi. Kung kanang ikabungol ni mo, ikaaway ni mo, kauban ni mo sa opisina, kauban ni mo kwarto, kauban ni mo pujo, mo gamay ni mo kalimutan. Kana naman tanawa ng ikabungol ni mo, kauban ni mo sa opisina, inidong ni mo siya, mangihi ka. Mura ka musulirap yung kalimutan. Kaya na inabuta ka apor, wala mo siya. Mapugo sa mga unto atong barol, kay magbuwan kay nasa sa mugawan, pwede ka kalibangon, kalilit-lilit. Nagsik na kayo mo tanaw kang nagpabasidan. Sakay kag sakyan na, ibig mo sakay kag para sa awang ubay. Paglingkod ni mo, naabong imong kontrak, sakay mo ka para mabini. Sa mga tuzo ato mabini, nga naman, kaya ang kontrak. Piligro ni kabubuton o mga guba. Mga usisahon na ito karoon na itong mga kabubuton. Pero maayo tag kabubuton, tanang mapiskay. Taka na bitang gisapon mo sa opisina, di ba? Kapag tayo may duha o tulog ka tao, isapon sa barrio hall, sa inyong opisina, hasta electric fan, isapon. Hinga na, manakot man na. Lisod din kabubuton ng mga guba. Pero mga ayaw kabubuton tanawa, kamo magtiason. Bisan anniversary ninyo, taliwa sa kapobrihon, taliwa sa kawadon, makakita pa mong kalipay. Kaya, pagtawa ng mga tao nga nangagupag kabubuton, inapamodyo mo ng airport. Tumpa na, lupad po itong asawa. Murang airport. Murang airport. Pero mga ayaw mong kabubuton, piskay. Wedding anniversary ni Jeron, pananglitan ng mayo mong kabubuton, manimpa mo, pwede pa magpamisa. Pagkagabi, maghimo mong simple celebration, kaya dyan mo may tayo kapalit pag-litson, kaya tiki pa man ng eskwela, mga bata, o naghag, magipagastaw, mga apo. Pwede naman ang inyong anniversary na panihapon o dugangan o sa kabangos ng bagat budlan. Kanang bangos na tambo, kanang ikaw may hakiti. Pusta na o, panapto, fuel, kanang singaw. Sang sanig naghang sibuyas ng liog. Sa kanang mong banang masugod, kita kausahay kayo. Kanang nadugay mo uli, manugal po. Tujuan na kanang sibuyas na isagol juta. Kanang iibot mo sa sibuyas, sakting naghang juta. O ipagkaon, nanar magkakaong juta. Nadungan mo palihapon, kaya naman sa rigor. Niya, naisabaw kamay, sabaw pangos. Ikaw, asawa, bugok o sabaw. Bugok o sabaw kung bugma, nag-ibog mo. Ibuga sa baba sa imong bana. E doon tunla, so nilong na anniversary na ito sa gugiti. O niya ni kuman, anniversary mo nitong kasal, tujuan nga ang imong bana mo'y maghugas. Kaya ikaw magano'n na ito maghugas. Tujuan imong bana nga mo'y maghugas, na ikaw kay anniversary magkasal, kailan tanong kita ka, kita-kikan ka. 38.6 imong anak. Kaligo, gihapon. Kaligo, bisan o, gihilantan ka. Kaya anniversary ba? Nainiguman mo kaligo, pagsuot o sinina nga si Hag. Ang meaningful yung anniversary. Kanang si Hag, ato na murag sinibulyo mo, Legion of Mary, sinina. Ay, padugo, gamudo, gabaan, gabusina, kisinibulyo ka. Legion of Mary. Nasa isang kwarto kita, langgan ang suga, di, iisip og suga kapundiro. Kaya naghikap yung simbana mo rin, mukuriti ka pa, yung suga. Romantic, ayo, di ba? Nagugas na mo ba na kabantay ka? Murag hapit na dyan doon. At ang mo pagpatahaan ang puntahan nga doon, harbisan ako. Hindi ko na inanana, kaya murag mo kaga. Lawog si Kawilin, pag-iyon po. Kung masuli mong bana, kaya ng lawog pag-iro, kung na nilukot banig sa mong kwarto, soon na nang nilukot banig. Kung nagugay mo balik, mong banang ikan, nag-aasok sa puntahan na lang, dahil ako tawhana ron.
Pag-abot sa imong bana sa imong kwarto, mangita mo na nimo kay tindog na ko kay anniversary. Di man sa kay binjo man mo. Pagkaraw-karaw na banig. May mo sa sakop ka ni hiringa man abot man ani. Pag-abri kay ikaw man. Dai mo ni tinuod kay iring-iring. Tawa na maayo ta kabubuton. Pero magguba imong kabubuton, guba tanan. Guba tanan. Mo bitaw na mga away magtiadto no sa mo sakto sa panagbuhat. Ano man, mawa man ang atong maayong kabubuton. Bisan pare, ako 17 na magugatuin na pare. Kung di kini ka maayong kabubuton sa mga tao, kung di mo ka maayong buot sa mga tao, maglisod ka pangayong taban una kay project. Pero maayo, ikaw nga pare, maayo ka kabubuton sa mga tao. Ang mga tao man maguna-una ni mo. Pwede mo na ni kay buhay sugaan. Mga tao man maguna-una ni mo. Pero karang pare nga di maayong buot, mga pare nga kanunay na lamang na di maduol, di maayong gawin. Ang mga parokyano, ang ilang paghatag sa simbahan, parang basta malaman, why personal relationship? Magsigi mo pangutaran, ano sa man, ibalhin pariya. Pwede ano sa rin mo, maghawa din eh. Wapa, 1 year pa before sa pinalhinay, gamiting ng espedida. Ano man, sa isakyan sa pari kay pahawaon. Isa din kabubuto ng mga guba. Ang kabubuto, magod mo idugukan sa relasyon. Ang relationship, ang kalambigitan na ito, di man natungod sa itong kwarta. Di natungod kay puros na maestra. Di natungod kay puros na trabaho o gobyerno. Number 1, unsay makagunit sa ato ang pundo, atong parokya, atong pamilya, ang maayong kabubuton. Dahil pare, itong isapot kay ipahilog o pasyente nga pales alas 2 na ito kag pare kay katugon pa siya. Hilapad ko ng isang uli, isa makihilugon, isa man ang obligasyon. Pinapundak at tiil ni ato sa Gagliares Hospital. Paromuan si Rupo. Ablis butag danton. Butag lana. Gamay ng lana yung sanda. Kaya kuha kami sa gamay sa kwarto. Igisapot lagi. Upaw mapunta pasinti. Dakog agtang, dakog bunari. Wa pa ikong isang lana. Usaray na butag. Wa na mababang. Kaya nahurot ang isang lana. Dakog magbunar ng pasinti. Iko po na human dyan. Usara kalinya. Wa na makuros. Mantay kay mura mag-take ng pasyente. Murang nga na ba? Sa matong hinsinyas ng pasyente o papel o pulpin. Hindi na kayo nang pare o maghibog laswing. So, pag human, hatag sa bali ang papel, hintikig ang pasyente, patay. Pagkasununan daw, tulong ka ang labay, ang pare, gamisa sa pasyente, paglubong, patay na. Proud kay pare, wala roy sa putan. Mga igsuon kini atong gimisahan karon. Usa ni ka parokyano nga naandam sa kaugalingon ng matubang sa Ginoo nga nagbuang. Kay isapon ko. Ihilong na ko sa mga igsuon o itugyan ako yung kahag dito sa kabubuton sa amahan. O gani din sa ibilin nga last will, ibilin din sa kura paroko, amahan sa kalan, ako kining basahon, aron usap kitang kapamalandong sa katapusan yugto sa ginabuhi. Pagbasa niya, walito niya sa paglubong natin sa nihilo. Yung pader, itumba ni Wang Ho sa kong oksigen, di ko katinhawa. Pastila. Si Jari na kaingon ng matay itong pasyente. Nangalaro kayo ng mga oksigen. Panawa ni mabuhat, di mayong kamumunto. Ayaw yun. Bugtuan ang kamumunto. Lisod man na, kay di man ito parang batasan. Pero paningkamot nga, di mga bungkag ni atong mga maayo kamumunto. Bisan ka mo din eh, magalimang doon tagtiguang obligasyon para nato. Diba? Hago mo na yung magalimang tiguang. Magkakitos o pailog. Sabay mo agi kitang tanan ang agi manana. Paglima kag tiguang ang giyawa mo, imong mama, imong papa, imong lulo, imong lula nga nagbago pagkahugas, pagkaskinanaan, nangadto na pugluto. Patay haguba. Gamap kay nakaihi ya nasa tiles,
nakalibang na po na itong kutsong. Ano ba bitaw sa'yo, magtunaw, tagatas, insyon, sige, tagtunaw. Ano saan mo kung graduate na na, ikaw mo nag-classmate, kung gaya kung kamamatay. Pero, mumatay ang kabubuton. Kag maayo kang kabubuton, tender, loving care. Tender, loving care. Dito sa community hospital sa Pilaran Kahilog ko, kalima na ito, hilugan ng sige ka-admit, 94 years old, nga tiguwang. Nga pag ikalima ng admit, nang uli ng tanang mga anak, nagikapoy na ito, ubang anak, kung uli ba kayo, uli kay Matthews, mama, maadyo man, larga na po sila balik o Canada, admit na po, di nang uli. Dihago na ito sila uli, pag ikalimang hilong na ho, hiingon ito, magatapo ka mga anak nang uli, kaya mura na maghapdyan, ingon ito kinamagwangan, ma, lakaw na ma, mga Matthew na mga kayo, ihago na sila uli. Lakaw na ma, kayo nahilo na, piti na po sa London, kamusa, na po license, sa pataghatong mga kurso sa Angela, nurse sa London, lakaw naman, at sa nagawin din na mo, man. Hibuka bitaw kalit, agad ang tigo ang iyong, asa manigo pa doon. Huwag kasabot, pagkabanjo. Kabubuton. Next slide, please. Ingon naman si Mother Teresa, some people come in our life as blessings. Some people come in your life as lesson. Ang mga tao ko nga maabot sa itong kinabuhi lain-lain, na yung mga tao nga maabot sa itong kinabuhi nga mga panalangin na ito, na po yung mga tao nga maabot sa itong kinabuhi nga kalamidad o leksyon na ito. Ligian na inyong kilig, tanawa. Blessing na, lesson. Sige, pamailog na din ang utunong o kilis. Blessing na, lesson. Kana sige, sakay na ito. Sakyan na din muhatag pagkasulina. Blessing na, lesson. Kana sige, top place sa kumari. Top place sa kumari. Ano yung white tapal na hitabuhan itong karon. Blessing na, lesson. Pero again, pagbaton o maayong kabubuton. Ang maayong kabubuton mo, kusong na nato, inikamatay na to. Next slide, please. Tanawa. Inikamatay na to, hinumduman sa mga tao, sigon sa kabubuton na atong ipakita. Kanang mamatay dito ta, daghang ka na daghang muhila, daghang mawili, na naay mo unang ambak atong buhok kay mukujo. Diyaw atong mo ito, way pagtasat kaysa magaton. Mukujo makakagay, ura ka dito. May ilhanta diha sa atong kinabuhi ni kamatay na to, kumayo ba nagkabubuto. Mukujo nagkabubuto na to sa laing kinabuhi. Mawida na, di ba may ilhanta na kanina haya pa, kami mga pari makailan dyan ikining namatay, ikaw dyonan pagwa. Lahira dyan itong mabati dyan mo na kining namatay ron, ikaw ilihag maaso. Kami gini mga pari, kami mga pari, makailami o, namatay kita bana o dyan, mailhana mo ang asawa o kananay. Nagihaya pa isang bana o dyan, nanay, gahuat may puli. Kaya mo kung sa, kailan yung mga pari anak, kaya mo may kung sa asa na mo tanawa, inihila ka ng biyuda. Inihila ka ni ng biyuda na gangana, ito na itundong ka muna. Gano'n, hindi mo magbibigaan. Ito na ang tagatindog na bibuli dito. Parang hilang yan ito. Ngana, John, ha? Diyan, ingana kaya mailhan, isang puli. Kabubuton. Magbantay ta aning kabubuton. Kaya ang kabubuton, mukuyog na ngadto itong kamatayan. Na unsaon man ka, unsa may gusto ni mong hinumduman, ihinumdum sa mga tao, human sa imong kamatayan. Iske itong mga tanatanan. How do you wish to be remembered after death? Kaya mahinumduman ka sa mga tao, pinagi sa mga maayong gawin o mga maayong buhay. Karon, unang assignment, pinigulit na taon dyan. Kumusta ang atong kabubuton? Base
basin o na mga kabubuton nga wapot na maning kamot nga mahilo. Basin na mga kabubuton na to ani nga wa kita maning kamot nga mauli ang maayong kabubuton. Lisod ni bahaton. Pero kinahanglan man, kinahanglan tag magpakamatay ang pagbuhat o maayo aron magpabilin ang atong mga maayong kabubuton usa ka pagpakamatay. Okay? Ikaw ba? Ano pa niya? Naigingon din basahan. Bisan unsa kataas ang sumpay sa imong ngalan, sa katapusan, tulura ka litra ang mahinungdanon sa tanan. R.I.P. Pastilan, R.I.P. Rajon. Mamatay na dyan ang tanan. Pero piskay o mamatay ka nga maayon tag kamubuton. Okay? Ikaduhan, unsaon nato ang pagpakamatay aron ang uban mabuhi aron mahisama kita sa usa ka lugas nga trigo. Ang pagpangalagan nga madasigon o malipayon. Joy in service. Mo nagkiklaro sa Santo Papa. Sa pag-upa ng Santo Papa na to si Pope Francis, gaspadas ka Catholic letter o encyclical letter, Evangelii Gaudium, the joy of the gospel. Kamu nalipay pa ba mo sa inyong pangalagan? Nalipay pa mo sa inyong kamindo? Nalipay pa ba mo sa inyong pagkaginikanan? Kami nalipay pagkapon mi sa among pagkabalin. Importante na. Tumang kamalipayon. Ngano, ingon na sa to Papa, ang tatako no sa kamaayo nga Kristohano, kung kita kamao makadaog kalipay sa uban. When we continue to radiate joy to other people. Kalamidad ay kuno sa kinabuhi nato kung di na ta makakitag kalipay. Ay ba na to kalamidad kay kana ra maglinog bagyong baha sulog ug uban pa. Pero na po usa ka kalamidad sa tong kinabuhi kanang di na ka malipayon. Mga paningkamot nga makakita sa kalipay sa imong kinabuhi taliwa sa mga kalisdanan. Niya giingon din ha kanang the disease of the funeral phase. Unsa man ang the disease of the funeral phase, naong kuno ni sa tao nga buhi pagalutok pagkalimutaw, pero ang naong mura na minatay nga padong ilunod sa pantiyon. Tanawan ang nagway na kasi mura nagnaong minatay padong ilunod sa pantiyon. Tanawan ang kili. Tanawa niya sabat na ho, sabat sa usay ang istorya. Sige. My life is your life. Ingan ay mong tapa. My joy is your joy. My joy is your joy. My utang is your utang. Wala mo ingon. Haya-haya maganda pa rin. Kahit ang utang. Now, nga na ang kinabuhi ingon si Pope Francis. Dakong katalagman sa itong kinabuhi o mamatay ta na di ta makakita kalipay ang kinabuhi. Ano man, mula bay raman ta. Mula bay rata ang kinabuhi. Unya og mula bay rata ang kinabuhi. Ano sa mata malipay? Og maghuwat ka nga moabot imong lamsam anha pagkamalipay. Puroy og simpako di nakaabot. Di ba? Mga likay ang naong kuno nga murag naong og minantay. Imo na gipasabot ni Pope Francis na. Tinuod sa una, karon piskay ng puno maminatay tao. Ako karon magmisa kung minatay sa punerarya kong sa Tagbilaran o sa St. Peter. Kagama mga tao ka mga maot o naong nabuhay pa ng lami pagkabatay. Gibalsaman o tudo-tudo, gimikapan o tudo-tudo, gidugangan ang kilay, giguntingan ang dunggan. Lamian naman Madunggan na tangka, giguntingan, lamian ang tanawan na mga ilong nga, karanglos nga, kaaso, so gipilutan, ang buho, nalami na lagi. Sa una haglok ang minatay. Dito sa amo, sa lungsod, sa Tikira, gamay, pag may usok, balsaman.
Matay lumat-lumatan ka, magkakitag minatay. Magingangagod. Magingangagod, hindi kaya, limang ka, durong pangasin ka nga na. Upang kagasigat mata. Kanya, sa una, pisay naman ang minatay, nung kanana may buwag na, pisay, mga mahalong buwag, kag lumon, pisay na po, na napay suga, gudugtuyo ka na, Sacred Heart of Jesus, di ba? Tapos sa lampating aksyon, kapakapawa kalihok, lamig na ron, minatay sa unang kinahandukan. Ug asa ka mamatay, ato ra mao kahayaon na nagatriha. Nasansangan din sa mga gapas. Gapas sa ning ilog, gapas sa ning dugan kay ganang nang man. Dito po ginahan man yung turon, may panuway, mas pada giluon. Sansanan ani, hindi kagabi, flatra diha. Pitapi ra ganay iban ni, kung itong romblon, moro man na sa una. Nagsparo nga hapon, may nubutan na ito o ripa-ripa. Mora na sa una, hindi kagabi, naganggapas ani, bukusan, managpansyong ito, matakot, nambaba, hadlok lagi. Hindi kagabi, nagkaya, magparinig sa ito, mga amigas, mga suko, butiton, gikan sa ilong, nga nanay nana, mudo ka itong turta o kamay. Muna hindi kakagawan, mga tinday, may tagang timplahin o kape, pagkana kong turta, maglutaw na butiton, nagigan sa ilong, namatay, mga mahigo, pato mga tiguan, sa kape. Lian ang butiton, pagpunta, ininitubig, napusog na ito, nana, gigan sa ilong, Kawon mo na, nandi ba sa maron? Yan na sa una. Huwag magsamad. Karoon kinahayayan, mamatay ron. Kasi yan na tagporma. Muna the disease of the funeral phase. Kinahanglan makakita sa pagkalipay. Taliwa sa mga kalistanan. Pagi na sa pagpakamatay, aron na mabuhay. Kaya di ka malipay. Saan mo ikahulugan sa imong kinabuhi? Pareha na yung sa katao nga wala na malipay sa kinabuhi kay kaduhanan sa buwagi o asawa kay apigit ka dugnaw di mag-drawing isang nao kanang ang tumoy sa ilong nasumpay sa dunggan sa buwan nagbalitan isang suwang kanang japoy mo-drawing way mo pasali sinaluyan doon ikaw na nga doon ang tanaw ka buwan kay makaliban o kalit sus na kay kapudo sa sana usap kaduhan naman siya ibigay kasawa, lonely isang kinabuhi. Hinlo ina sa isang katri, sa rausa, sa idigamon, lamba. Basta ka daw ng limpyo sa isang katri. Huwag man sa kabantang nga naman sa kauban. Duwinde. Dito kapudyo ang duwinde sa inaong, sa tiil-tigil, sa isang katri, ka ng kawayan. Dito suot. Matawa na magkagwantang duwinde, kaya naluoy, may istudan duwinde ni siya. Brad, ako kang lipayon. Kung na ka malipay sa mong kinabuhi, Brad, kay bawa mo kong kaluhan ng kabizay, asawa. Lipayon ka na, Brad, pangatong tulong ka butang, tulong ka wishes. Kaya ni hatag ni mo, lipay tao. Duwindi, sige, pangato. Unang pangatoonin mo, yun ang tao. Duwindi, gusto kong madato, kaya huwag kwarta. Ingon po, Duwindi, Piyong, pagbuka sa isang mata, kinamihan ng kwarta. Hapit kong madatugi ang isang katri tungkol sa kadahang kwarta, hapit sa madatugi. Lipay na ko, Duwende. Napayuhan. Ingon po ang tao, Duwende, wapan siya ko katong Cebu, kaya mahadlo ko masakay barko. Di ko masakay barko, di ko masakay fast trap, kaya wako katong Cebu, kaya mahadlo ko, malunod, di ko kumulangoy. Pero di pa na mao. Ikatulungan na, Duwende. Ang ikaduhan, Duwende, gusto siya kong maadlo, kaya hubakon ko. Ihubak ko, akron ko maglakaw. Himu akong maayong tao sakit. Kanagawa na ko, asma. Ingon po, Duwende, ginhawag lao. Pag kumaginhawag lao, tangtang, tanang kumo, tanang siko, tanang bukaw, sa isang lawas. Hinlo na siya. Oh, lipay na ka. Lipay na ko, Duwende. Iyon siya. Salamat, napayusa. Katulong wis, Duwende. Gusto ko, Duwende, nga maggama ka o taytayan, di ka sa Ubay, Bohol, padong sa Cebu, Gamina. Sus, yung Duwende, matay pa din sa kupasali ka na karumpay kay matay, puro mapuhok, wala kayo mag-Ubay, kung Cebu ang hindi, pinulang na po, nang imo aso, mga hindi na makaya kay papurdoy ko, anak sa kwato kang DPWH, di pa na mahimo ron, lima kay tulay di kay Ubay, padong Cebu, cancel na mga asong laing, cancel na. Ingon ang
Tawag, sige, kaya di man ka pwede magtugod, ito lagi kagupay padugsi kung kinila lang ikatulong ako pangadyoon. Kaya ba magkagmangon kong naong, kapili kong dagoy sa binaon kong naong, himo akong gwapo. Himo akong gwapo do hindi kay nga naman. O himo ko ni mong gwapo, magugod-gugod na po ang mga chicks, ang mga daga. Kita na ako na po duwindi ni dyan. Hindi mo na duwindi ni dyan. Pati di mahimo ba? Hindi madanay, kung naong magaman ako nakatulay, mahalang-mahal. Kaya mga naman tayo sa kanya. Hindi na puro magagrutuki isang tao. Dahil mga butang, ang leksyon na kubunan ito nga, dahil mga butang sa kinabuhi nga, di na na ito ang ay, wala tayo mahimo ba? Mga pa leksyon na ito. Kung yung wala tayo mahimo, di ka malipay. For example, yung uyam sa unawan, yung magkanadyo, kapitan na rong barko, na nagkapanan o driver o kapalaban, example, buutan. Sige pa din kagmahay atong umuuyang ng kapitan ng barko gawa ng mga kanadyo. Mahala na yung bana. Ano ba? Mukha na bana. Bahong-rus ka ini kagabi. Asa mo bahong-rus ka? Mga siti o bahong-buringkat ini kagabi. Habis ka yung mani bahong-rus ka. Kaya ilang man ang trabaho. Pagbalik pa yun. Bisan sa mga panahon ng mga feeling na to, pakyas ta niya kinabuhian. Naaman ang kapakyasan. At mga anak ko sahay, di kapasa ng board, ayaw tarawan ng dimalas. Kay daghang oportunidad na galuhuan na to. Kaya pader, so sa mga anak ko, gamon sa ko'y abroad pader. Kung hindi ko mutangkog reunion sa akong klase, ako rin anak, way abroad, ako rin way anak abroad. Ayaw pag nga na. Kanindot na natin mga anak. Basta kay dalay ko nung maayong kinabuhi. Di man na parehag rangko, na iwan dagog rangko, dagog swildo, na po igo ra makakaon. Ito apoy apiki dyan. Nga naman ang kinabuhi. Pero wala magpasagot nga dita, magmalibayan. Amen? Dahil ang kabarkada, nang-apply yung trabaho. Puro itaon sila, way mga grado, nang-apply yung kargador. Kasi kung tanang oras na maalasot sila, makawan na kita ka before it lang sa nang-apply sila kargador, nag-interview ho, mali sila sa manager. Pag-interview na, puli-puli sila itaw, dito sila sa gawa sa opisina bahay. Tabanganay, ito tabay ha. Tubag, kung sa'yo tubag bay, siya ba sabay ha, kay karong kaupan, tas trabaho. Ang applicant, nabiruan mo na ito. Lingkod siya dito, inga ng-manager. Tuluray, pangutanan ako ni mo do. Magkapasar ka ami, kargador na kauban. Lingkod siya dito, posisyon. Tuluran pa ko na. First question. Who is the President of the Philippines? Tubang ito. Bongbong Marcos Jr. Check. Second question. When did Magellan discover the Philippines? Grade 1, kaya na sana. March 16, 15, 21. Last question. Is there a vaccine for COVID-19? Ingat siya, dugay na. Naduhan, dugay na sa inuba. Pfizer sa padupan. Very good. Report na kaupa. Congratulations. Dagan sa gawas, tulukso. Ingan na isagot, tukani ko. Sama ito pang lumay. Dali ba, tukani ko kayo nila. Ayaw na kayo nila. Sama yan, ito ba? Tipati lang eh. Bongbong Marcos Jr., March 16, 2021. O, dugay na. Lingkod siya dito. Paglingkod niya dito, ingon ang manager. Ikaw ba? Ikaw ba aplikan? What's your name? Ingon ba? Bongbong Marcos Jr. Ingon ba? Ikaw ba? Question. When is your birthday? March 16, 15, 21. Nalibog ang manager, siya tuha niya ng manager. Huwag ka mabuha, yung tugay na. Buha. Huwag ito siya madawa. Lima ka dugay na mga nabuha. Anita mo, sabot mo sa istoran, yung otro, pangutana sa manager. Nagtuha daw may legitimanan. Maka mabuhat, dugay na. Huwag ito madawa. Pero, klipay na niya po. Tinod masuko man ta. Kisa pa'y taong di masuko. Sa puton ta. Ato mga binadji, ato mga mansamo, sa puton ta. Ato mga ugangan, naglagot ta. Naala na to. May mga pare o sa puton. Naala na to. Pero, huwag na magpasabot nga, di na ta magmalipayon. O, kikining sapot.
paano ba yun? At so, kaya naman pagkupisan niya, Pader, na nasuko ko ni Juan, Pader, pero nawa naman po. Hindi ba kayo na kakuksa? Ang sa na kasuko, kanunay ni mo sumura, kanunay ni mong kargahan, kanunay ni mong abunuhan, hangtod na musangko sa kasilat, na musangko sa kasilat, musangko na sa pagsugod, na magdungon na katinguhan na nagmalimaos. Mo na sa. Pero na ito nga, kinagmay kasuko. Pare na, oy. May pare bitaw na suko, isapon kayo. Gamay na kulinta, sapon. Pag-ubenturin na ko, may pare, ano ba yung makasipon na? Lumay, mag-ano, pweso. Sapon na pare, pagpakalawat na. Pugit ko siya sa kanis. Sapon na, dapat Kristo. Pare, ang kiniwa sa limuhatan, kulinta kay, ang gamay na magsuot, panluoy itong matigwa kay ilong mo. Dugang, anak, ito ko siya sa dugang. Ang isapon lagi. Ako ito malipan. Pag-abot ito sa portahan kay, sige, magpare. Nawa sa Kristo! Huwag mo, hindi ko. Kaya ang portahan siya, nawa sa Kristo! Tuwa! Tupa! Nawa sa Kristo! Nairitan doon sa Kristo Mayor. Ano yan? Iagto ni siya. Pag bumani ka na sa Kristo, pader, haligi sa simbahan at hindi pagkalawan. Tanawan isang butod na pagkalawan at haligi sa simbahan. At yung dawanan ang sense of joy. Kalipay ba ka na? Kaya bang kalipay na tunhay ba? Masa may sabot na kalipay nga tiunay para bang nito mga anak mga dog ladyo na bisa din is bayabas na mauli unta ko pero kumarta ko ito please. Amiyong to adyaw na mag-uli kaya dugan na mga problema. Para pag makalimot yan, saya mauli ang anak. Kasi mo ito ay daha pero naa siya nga buhi. Mo na ba kayo? Ba? Sa ba ninyo? Like one. Make things no, basta ba? Isapot ang microphone. Halinis si Bahan yung pagkalawan. Mandun sa mga doktor, it takes 72 muscles to frown. It takes only 14 muscles to smile. Kaya hindi ko nung magbukod na bukat at tunaw, si Titayos ka mga dagong ugat magasto na ito. Tinone, hindi ginamagawa sa doktor na yun. Unya, o magsigi ko nung kagpahiyong 14 ra ka mga dagong muscles magamit sa tunaw. So maka-stress yun yung magsigit ang bukod o tabunhoy. So kung tabunhoy, tabunhoy. Pero adyo ko mag-smile ka mo, rausa. Kuhaan kong dul-dul na nakita na kiting, igain at paligid. But you know what it takes 72 muscles to frown. It takes only 14 muscles to smile. Smile. Kagaan sa kasing-kasing, sa daghang tagutan. Kaya na ang dugukan sa tinuod na kinabuhi Kristohano. Dahil tao, lagot na siya tao na himistahon. Himistahon ba mo? Kasi kasong himistahan eh. Para ni sa tao nga himistahon o sa pari nga himistahon. Sa kita mga bulanon, usap pa na sugi-sugi bitang pista. Example, pista o panglaw, nag-aubay ka na kay sugi sa panglaw kung pari ni mo, o mamista ka panglaw. Kanya, pista na po ubay, at yung panglaw, ano ba yung mamista din eh? Mama na sugi-sugi. Pero nauso po na sa mga bulanon, ako na sa mga probinsya ka nang paslanay, bitaw. O pista panglaw na, sugi ka, nag-aubay. Ikaw magdami sa kahong kanuway, o sa ka dapi-dapi, o sa kaluka. Pag ikaw na po ikaw na po kita yung mamista, padala na po ka. Di ba bawas-bawas? Dahil mamista, lagot siya kay ilang suki, o mamista, o sila pamistahan siya, so hindaghan sa ipada, ring house. Kung sila mamista, kamay rin ipada. Kaya kasi ipadadaan siya, o ako kasong putos na hinaw, kadahog sa akin, abis siya gumbaw, kadahog, sos pagkabri kay loto man, kanon. Isang ipuhag sa bongbong,
subuan na dawan kamino sino padadaan na magkaganoon da murag magsunod po man pagkasunod tuig kabandang dagamay di madali kag suki aron kung magkabawas makaon kung daghan mo tong sa example yung magibutang na taglongsod Pistag Panglao kay August 28 man San Agustin pagka-August 27 katong taga-ubay, sa pula taga-ubay nga mamisahay, wadon siya mukaon, wad siya mamahaw, wad maniuto, wad po manihapon kay pagutong. Kaya ko pagkakaon, kung daghan dito ko mukaon. Kasi pagka-28 bunta kay mukaon sa daghan kay arong kabawas. Pag-ato na dito na siya Panglao, pagkuan. Pag-aksyon na siya tagka, naghangsudan, kay pista ko. Pag-aksyon na hungit sa nilasay ng kabaw, nahibilin mag isang postiso, panuway na, nahibilin ng postiso, nako sa nabili, ipindili siyang sumuta. Karon nga manipitapan ng magistahay. Kamantay na mo sa postiso kasi naghikap isang lagos. Iyon ang kakauban ng mamistahay po sa suki po sa tagbahay ng suki. Okay, postiso. Wah, nanginan, lasa ni kuntong, magunggaan. Dahil ako. Dahil kauban o pustiso, dahil ako pa. Pagsukod, pagkimuna-muna, magluha ka. Luha ka, maragway kahos. Marag mo hawa sa ikan baba. Luha. Kapay lain. Kana ka pustiso pa. Pagsukod sa ikan pustiso, kinaguutan ako tayo. Murag ka lang nakadaduhan isang sinod. Luwa na mo rin sa akin, gumot ka aso. Ako, dapat na eh. Di ba siya ikatong postiso? Ang ikatong postiso kaya muna-muna magsibuan. Sa sibo, so kaya isang sukod. Kaon si tanan, isang kuwakot, isang ikaon ka. Pista kon. Pag umani nagpangaon, inom-inom sila. Uy, sorry, dong. Nalibot sa kinsa itong tawahan ba? Dentis, magkakana magagawin. Dentis, brahan. Sa naman ka, libre ko, kukuhan kay libre ako niya magpustiso. Dentis, siguro kaya ka magpustiso. Hindi mo na natapa, no? Tighabwa kung minatay sa interior. Ang misinal pa ng mga pustiso kaya malibre. Pastila. Baging kamahal nga, malipay ihapon. Bisa pagkagamit ng postisong pinatang. Gidindot, no? Magkagaling, malipay. Kinahanglan ng malipay, kayo hindi na malipay. Ano sa paman? Ano sa paman? Kung di ka malipay karon, damo na ilahin masig, damo na ilahin panahon. Pag malipay yun. Okay? Exercise sa ta, manindog ta ka. Ito na naman. Exercise sa ta, agado. Sige, ato na dito sa screen. Sayaw tanan kanang sayaw nga malipayon kay Joy Robayo ng kape. Time check, 10:20, so I only have 40 minutes now.
kihipon o kanang luwa at ikaw lang mo hinahinan ng uban niya. Balik ng po, ha? Tiwaso lang na tanan, ha? Kaya ron dito mapigil sa oras ka. Ingon si Brad Oliver Mapisa na batagilay ng news ba? So, aron dito mawa sa atong flow karon sa tapamalandong. Kasugod ako sa kalugas na trigo, ha? Kita may mga usa kalugas. Panhas ni Jesus po, usa kalugas. O, kapag pasabot man siya kaugalingon, nagkapasabot pa na natong tanan. Kita di man ta usa kasako. Kamay ra gud ta ba usa kalugas. So ako usa ra mo kalugas, kamo usa kalugas, mga lugas na trigo dinhi. Ngayon ang Ginoong Kristo, istoryahan ta mo ang usa kalugas na trigo, gawas og kini mamatay og gilubong di kini mabuhi og di mamunga. Mo to tagaan mo na og idea sa usang paagi nga kita ilubong, mamatay ilubong aron ta mabuhi. Tagaan mo ng mga example. Una sa tradisyon ng simbahan, mauni ang mga pamaagi aron kita magpakamatay aron ang uban mabuhi. Mura tayo lugar sa trigo number 1 sa to, pagbaton og maayong kabubuton. Ikaduha, pagsilpi nga malipayon o madasigon. Joy in suffering. Nay last 2, may upat man ni. Ikatulo, ako ipaabit ninyo mga igsuon ang pagpangalagad nga malahotayon. Primero kay ang pagpangalagad nga maayong kabubuton, ang pagpangalagad nga madasigon, aron kita makapabuhi sa mga tao. Ikatulo, pagpangalagad nga malahotayon. Naitulo ka tradisyon nato nga usahay makalimtan nato, karaan na ni. Masani, number 1, masani, pag-uno. Ikaduha, tulog. Okay. Kining tulo nagpasabot og dili pagdalikod o pagpidya. Pag-uno, usa sa mga timailhan nga kita nagpakamatay aron mabuhi ang uban, kining atong paglahutay. Bisag unsa nga kinabuhi atong sundan, basta kay di ka nagwantay ka mo lahutay, wa kay po'y mayong saputan. Kay mo dili tanang bright nga nahiluna sa kinabuhi. Daghan ko mga classmate nga igo-igo ra pagabutan o igo-igo ra pangutong karon kapitan ng barko. Daghan ko mga classmate nga bright nga wa mahiluna nga naman di ka nahutay. Dapat ito classmate pag-reunion ng mga Oktubre sa amo sa Antikira ba kapitan ng barko. Sa unang kusog ko mangopya na ho, ana kusog mangopya bitaw sa unang kanang tipikal nga estudyante sok-sok kagduha ka ilupan anen. Tidak bolpen ang inom og tuwa kating classes pati kapitan ro barko. Dato ato kay malunod di mo barko nga kusog mangopya sa unang. Pero ngano man ginagwantas Manila pa. Di pa hilo sa isang amo kanang daigiro, di pa janitor sa opisina, ginagwantas nakalang ka. Na may ubang natagas ka lugar mo, bright ko, pahiloon ako. Wag ako. Tingnan nini kinabuhi. Life is a matter of pagwanta. Mo bitaw na sa itong mga religious organizations, di ba? In-installation na ito, daghanta. Karon, mag-install ta, lector, altar boy, catechista, lay minister, exorcist, exorcism, ministry volunteers, social action, daghana na nigsukod. Pero yung ikataon-taon, pila ka buwan, pila ka tuig, pila nga ba hingagwanta. No? Kamu mga minyo, malipay kung makakita ko magpiazon nga kiguwang na nga uyong ihapon. Angay mo malipay na. Kana dito mga tiguwang na lulol yung lula na maglabing-labing. Angay mo malipay, asaw niyo ba doon nga, hila sa mga tiguwang na mga awagan mo. Asaw niyo ba na ha? Kita mo yung lulog-lula na magsabak-sabak, ang kinasal bilang pare, kung niyang maglabing-labing. Angay mo malipay kay simbolo na sila, timailhan na sila, mga tao nga hiyagwantas kami doon. Di ba? Kaya ito mga tiguwang nga nila kailang yan mo, nagsugod din na kailang isa nga ng asawa. Namuingon na masawag, Brad, hagang ka ko, Brad. Ito ko, manlabaw kung wag kayo na, sister. Di naman kayo nung isa nga ng asawa.
Pero makakita mo, magtiadong tiguang nga, naningkamot, nga magapuyo sa kinabuhi, sa ilang panaa, sa kasal. Maunang ihimplo o pag-agwanta. Nagalabang sila sa mga Kristiyanan na kinabuhian. Kamu kay mo ko. Kamu, di mo mga iparin tiguang na. Di mo mga kaya sa cathedrals, nagbilaran sa una, maitok ng mga tao, manawag ng mga, naghami may parin sa cathedral sa una, manawag ng mga tao, di sa'yo mamihisa pa rin. Si Pader, nabukat-kat, ng tiguang sa una dito, Pader, anak kita, nagamatay naman to. Asa man mo mga batang mo, kamu matiguang man, manong tiguang may pamisa mo. Ang ngayon ni pare, mamatay sa 65. Ang 65, sakto na pare. Yung matiguang ni pare, kay hindi pa mo muangay. Hindi mo muangay. Kaya, ato man, patanong, Pader, malikot ang ganak. Kito, hindi ka Pader, hindi mo, mag-join na mo. Bata pa man. Kaya mga balilihan kita ng mga biyuda, Pader, ari ako kay sakitong tuhod, ikaw pa, Pader. Uy, raunan, mas kadlawon sa uman eh. Pero matiguang na ginamang, hindi naman po ito magkadimaon, magkatiguang ta. Eh pare, ito sa nagbilaran sa uman, namatay na, ito na pare. Pero, believe ka ito kay, utsinta ni sa gabi mo, misa pa ko. Kanang yung tingog na, magbasa pa ito sa una, mo ito sabi ko, may sayangan kasi kailan mo, hindi ka kagawin mo maitot sa mo. Utsi, 84 na edad, kapot ko ito gamay pa may misa. Alam, nakalagi ang kayo. Alam, nakalagi ang stereo, isang po. Paguman kayo, hindi mang pasihatan. Kuwaison! Kuwaison! Ito mga supreme, ito mga supral, ito po mo ba sa mamisa, kaya yaw-yaw ang parang tiguan. Ito po na iso. Kamisa ito siya sa katedral niya. Tinuwan na hindi ka na mag-ama. Kining pari arin doon pagkalawat sa tunga. Ay, minister sa gilid. Nahumanong niya pagkalawat. Sige, pagkalawat ang mga minister sa gawas, kaya kami na manimba na katedral. Diyan, hindi ka tagwar. Kaya tiguang tamalitanon, maguta. Nakalimot, matisan siya, kapisa. Kamulo pagkalawat ng minister, hingsa kasi sa taas, sa kumpinto. Gailis, ga short pants, ang tanaw TV, ga timplag kape. Pag-umag kanawan sa limit, saan na ba? Isubay dito katanaw ng TV, ganahan. Imong misa, nailis ito parang tiwas ang misa. Patay na, matiguang ito, magkalimaon. Pero matiguang mo, o naiparin tiguang mag-misa, amay mong malipay. Kaya niya ihimplo sa katao at tibuog niyang kinabuhi, hasta katiguangon, kihalat sa iyang pagkapari. O mo na itao na hingilahutay. Kamulahutay ba sa itao mo? Asa mo pamalig ang relihiyon? Ha? Minsan na bani kayo na mga strong atong exorcism ministry. Ito Paris Priest mga diocesan na chair o diocesan na head sa exorcism ministry. Kinahanglan na karon, labi na sa mga batanon. Grabe na ang influence sa yawa sa itong palibon. Daghan maghihiko, daghan mga batanon pa maghihiko. Grabe ang karon ang traces of evil, devil na ano. Lahutay yun. Lahutay. Mahalag. At siya bumundag silbi sa simbahan. Gawas ang tinamadaan. Gawas ang tinamadaan. Mahalag ko. Kaya ba batang mabumulta, maluyan, pero basta pagkaya. Kaya din. Kaya tinuha ka ni minister ka. Mga bumul na ito. Isa sa simbahan. Puro bumul na yung minister ka. Nagkudog siya. Parang gawas. Kali minister. Ingon, kaya Imnono na gusto kay minister. Puro bungo sila. Ipunta na mo sa kapag minister. Sama na imon. Botilya ba na? Bungo, pumunta na. Di Brad, botilya ni. Ingon po namunta na. Aw-api ko botilya. Botilya pa na. Bungo. Na botilya pa na. Sus, ingani ang atong kinabuhi. Agwanta. Kining pag-agwanta na ito paglahutay. Pagpakamatay na. Maunay, usa ka lugas ng trigo.
Kamu mga asawa, jangan saya minum pader, yan po, humana pader, pasilang pagluho na. Nagwantahan na. Mamatay, lagi na. Di mahimos kinabuhi o di mo agwanta. May picture sa no? Picture ni Pope John Paul. Saan ito sa Nicaron? Ito, idol na ko ito kayo si ito sa ito Papa Juan Pablo kay Katong pisa to ka nagalaway na siya sa una sa dito sa Vatican sa Roma ka nasakit naman Parkinson's disease. Itong mga last moment, ng mga last month na sa iyang kinabuhi, usulti ko to, kanang, kuha na to, usap mo, buto na iyang laway, kanakon na iyang tiguang na sa kaayo, pero ipakamatyan doon sa pagkasanto Papa. Agwanta. Tiroon, makaanaman ka, tinulang. Pero makaanang taga-tiguang ni tanay mahadlok. Nga naman na may ginoon na to. Amen? Mga sa atong pag-agwanta, tanaw mo na to, kasi tinuod nga beauty o bahanding sa kinabuhi. Aram di ta mapuno sa mga kahandog. Tinuod mo na, atong memory mo, kibra, balintano na ta. Atong purma, hikap kamu mga kita tiguang na hikapan ganito ng api nga naaraga, duduraraga. Diba? Tangawan na inyong api. Diba karumura nagbagura ng planhoy? Sa una ba'y bago pa ta nagaga, patay, nailangaw puwag lubot, mutapong sa atong api, magaginas. Karo, patapong yung langaw na atong api, muhuot ng sumo, di nagalopan. Muhuot, abe, ang sabot sa mga kunot-kunot. Tingnan din atong kinabuhi. Pero, ang atong katigwangon, nagpalumdong na sa mga tao, batanon nga, hingagwan tata. Inom na sa batanon, tiguang bitaw, pero kita maoy, nakalabang sa usay pa, malabngi aning upahan. Maitag kari, aso makaitag inog tiguang. Kay kita ang buto naman, angay ka, magpasalamat. Usahay mo man social security na ito, mapadaploy naman ta, kay tiguang naman ko doon. Wata kay bawo nga, kita mo ihimflo, tinuod nga paglahutay sa kinabuhi. Dahil tulong ka barkada ga ino, tulong ka barkada ga ino. Isikunti sila kinsay taas o edad, siya lang apuhan. Ingon tungo ng barkada, kining akong lulo, gibay, itong akong lulo, kuyaw to. 92 anyos, mananggot pa. Magpasan, pagkawin, o sugong. Munting sapong pa sa luping, nagkamay, naglungguan, latsog, kaadyaw. Pantay, kung baan ang ikaduhang. Hindi ka ba? Akatong kaya kung lula ba? 94 anyos, kamo pa manghiyoto. Maniksik, paglusa na tino. Kamo po mo irok o kujaman. Kuyawan no, 94 years old. Buhi ang ikatulog sa kami. Panghambog ganihan nga. 90 anyos, mananggot pa. 92 mananggot, 94, manghimuto pa. Ayun sa ladyo na na yung lolo, yung lola sa mga apuhan ba eh. Katong apuhan jo, tiguang naman ka jo. Taas sa mga jo, di mo jo mamatay. Amo na naman gipatay. Ipatay na naman tulong nila. Tanawa, sunod ko sa kaya. Realidad is kinabuhi dito kalimutan. Tanawa. Di na iski ang nabi na po isa. Reo, sinabuliway lang pikas. Nga nata. Matiguan mo yung tabi sa pare. Pero, atong dawaton. Atong dawaton nga maunay dagan sa atong kinabuhi. Ako, ang ganito kong mga tiguan. Sa malilihan, basta kaya nagtiguan, iwan yung mother, resign ako pagka-silitik na ito, may tiguan ako, pagkahuntan ako na madapas lawas na iso na pulihan. Kasi kaya yung tiguan kayo, lang di ko kasi natiyan. Maunay uwang na ito sa mga batanon ron. Kay, ang mga batanon karong daghan nila nga, kanap ito, di na kayo sila manginano sa mga realidad sa kinabuhi. Kabantay mo, ako, hindi nyo ba ni-experience? Ako ni-experience.
Naman po yung mga pamagong bata. Ang mga bata mo kayo. O kanang mga community activity. Kabantay mo sa mga anak, mga aporon, di na sila kailang isang igagaw nilang itaburha. Oo, nga naman, di naman ko pumukusog na to. O, tingin ko na yung mga pagmangkor ba, di sila kailang kinsa ilang sigat dito kasi kita sa una nga, kailang mata, kailang mata, na ay mamatay, na ay kumbira, na ay lumog, na ay pangatsi. Sa una mga gagmay, pila katiguang at mga minadaghan. Ang pako, magaling ka mo amin. Pay, hindi katiguang na yung mga kagkag, nagpuprag-wak-wak na lang. Ining amin ang mudagan, tali sa kayo. Oo, siguro hindi ka. Magkailan na mag-isuon ba nito nilulo? Karoon mga bata din na kailan. Sunod, dyan mo naman po yung album. Katong album, makatabang ko dyan sa una. Dyan sa una, gugay, takaluto, na mamista album, ibo may hahata. Album. Muna, kupulikin ng album, ito spring, sa una, nagkailan, kupulikin, nagkapilugayan, ganyan, kaluto, nagpalik, nagputagtanaw, nag-graduate, nagkapakuda, nagatupo, OTL. Pero makatabang to. Mga batanong kayo din ng anak. Di na niya ikaibaw ng mga batanong sa ilang silingan. Di na. Tungkol sa individualistic na mga duwa. Computer naman. Computer. Katapusan, kay alas 10:40. Kung saan nato ang pagpakamatay, aron na uban mabuhi. Sa ito, number 1, ang pagpangalagan na maayaw ka bubuton. Ang pagpangalagan na manasigon o malipayon. Ang pagpangalagan na malahutayon. Ano pagagawa na ikaw pa ito katapusan. Ang pagpangalagan na mapas utang nga makagaan sa itong kinabuhi kanang atong pagkamapasalamaton sa Ginoo. Ginoo ito na ba? Ako, mutugan ako Ginoo, dili kay pag-ayaw unsa. Ang tatay, manananggot ang sulit taon. Manananggot, kinapubrihan. Grade 6 sa mga tatay. Manananggot, nagabasiro. Itong gabas, hindi pansinso kita? Itong mano-mano, mantay, itong lupot, sige ka, buslo, itong pijek, ay marang ka ispaklayan, at iklikod kay, kanang dali mo ito mabigla, kay kinahaguan ito ng damaguan. Ang nanay, wala balisir, ang nanay, grade 3 ra, kaysa doon na ilo, upat na kay John, muna-muna John, pobrihan John. Kung mag-isko to, kinabuhin pobre, kung kandidato, kung sumang kong laude. Sa una. Kada bang mag-isko to, kapobrihon ka na di, ikan sa libro ka ng personal nga kasi nadia, nakaagi ko, na upat ko may kaigsuon. Kano is Ginoo, upat kaigsuon na mo, duha mi pare, ako yung sana mo nga commerce, accounting, ikuha. Nag-usap ko na mo, pobre po din taon, palahubog, pareha na magnaong na ho. Nasa mo, nati-post ko na sa Facebook kung pinakita mo. Pareha na magbigaw mo na masumot o kasama kanunay kay o pigo o gaso o ato merkado mo, ang pakot na mati ko'y padalhin uli, hindi ka padalhin. Pulikon, kaya pulikon na, pulikon sila, pulikon. Kaya mo sa ako, kaya kanano ako. Tore daw ang kahuman mo. Sige man nagkajik katulog, kaduhan man na magriduhan. Hindi mo katulog o magritre. Siyempre ba, kinagrado grade 1 at grade 6. Pero pareha sa bignaw o makikita mo pa. Pareha sa bignaw. Muna mo eh, masumog, pag-ilis po niya, amin na nandiyan mo ko'y pamisa. Lago, natali kayo, maan, nandiyan ako niya. Sige man nagka-zero sa unang minumdum, kasamaan ang nanay. Sama ko gano'n, elementary pa na. Sama ko gano'n na zero na magugagano'y. Saka na maka-zero si Manoy ni mo ako. Sige magka-100. 100 na kaya perfect sa una. Iyong po mo daw mamahor. Ito pa nagka-zero, ito mo siya kabahan na. Iso mo din, lakawa. Pero dalawa sa kapobrehon ba eh. Kuha sukod ko magbahay sa Ginoo. Kaya ako magkasinatihan o kapobrehon, ang pinatog na ito, katapong mo bata, nakatabang pag-adyo. Muna akong gidasik ko mga ginikanan. Ni ako karon sa murag ipaambit sa internet connection.
muhatag ko yung challenge. Kini na itong mga anak ko, mga mo, bisang pagdato mo, bisang paghayahay mo, at sila anara nga magpagkasadron sa kinabuhi. At saan ito pa, huwag mo kayo nunong sa uman, ang lechon, kinitiman ito ni. Bisang pagkapitag barko, inyong banang, bisang pagkabog, inyong washing machine. At saan ito pa na ang pagpagkasadron sa mga bata. Kaya mauna yung rason kakhan ang ihikong ron sa balilihan. So kanina mo ito, na ko ihikong in 3 years. Na ganit ihikong kaya bawa na kayo, wag mo uon, isang laptop. Pantay o maghikong kita, kabayti natin na maghikong. Tungkol na itong problema. Dalira silang malusno. Gamay niya kalisdanan. Dahil kahikong ko, di bawa na kayo, i-renew sa iyang mama ang subscription sa Netflix. Kaya ito sa lina. Pantay mo na nahikong ka. Huwag sa kanila ng paglambahon, ganyan kayo sa muna dyan. Kinapaitan nyo. Diyan mo ito tayo kaon. Hayahay ang mga bata ron, ano? Di naman kung mahimong bukso silang pa-adapt sa itong nagiahan. Mabungal na muna sila. Nalain na may nakalimutan. O kita po, di na po ita makamahay nila kayo. Mga manailangan sa kalimutan. Di kita magaling na maon ilang panahon. Pis na itong ato. Pis na itong atong timong tagitaon. Pero akong point din nga, ayaw ito na nara yung mga anak o mga apo sa pagpagkasadyo. Sa gamay pa po, mutuong mo madihan, personal ni kasi nandiyan, kinagutuman na. Kana bitaw mo, iskuila nga, diyan mo kay bawang, diyan mo kay snacks, iwa po kwarta. Panipay, nag-resi sa una, mangingkip, nag-ubog kay skindi ng classmate. Agani mo pumungahan, di ba? O, gudluhan mo sila ng gumagko, di ba? Yung classmate, hanggang mo, di mo nag-gumagko, kaya maatras, nag-gumagko, magbabaw kay skindi. Hindi nga na, sa una. Matula ng SDB sa kabo, pila ng classmate, pag-amoy-amoy ito. Opo, may COVID po. Oh. Pun, pasabado, wado may sa mululog-lulan. Balik, sir. Diyan po kaon. Nabay milte, nabay chocolate, nabay pizza, nabay sipon. Diyan po. Diyan po, sabay at tungo na mo. Sabay inalit sa mululog-lulan mo. Gagmay may mapalumi mo grade 1 o 5 years old, 6 years old. Kinundog ko, usapo nila itong saging o kamuting sinumpa. Kamon man ha? Patay usapo nila itong saging sarap yan. Iluwa o balik. Natutuwa itong laway sa lulaan eh. Kumawon, ibutan ka sa sarten. Kita ilumura nga ito. Wala, ilugan mo mga po. Dahil ito mga tipong, ito na mo sa unang isang ipaglumag, lugito, ito mga kamuti, at paglumag, kay ipuno, kaya na mga apo na mga apo. Ay, ilumura, ano. Pero, nabuhay mo po. Of course, di na ito pwede mabalik. Very dirty. Nag-share ko sa sinatingan na ito ba nga nagkapaporma na ito. Huwag ko may balik na kao sino pa. Hindi na kayo sa po. Hindi na kayo sa muna. Kana ganing kuha. Malipay na kutubo pwede sa una. Ano may mga ate, mga young people, mga youth, ako sa una ba eh. Kayahay na mo magkadyo kay karaab daw. Pagkakaon na mo karne. Kita sa unang kinanihitan ang karne kanon. O buhay, mamatay, o buhay, magpupira ni kataon, o di pista karne. Karon sa itong refrigerator, kagang karne. So, drinks. Kainom man rin ang soft drinks. Sa unang kainom na drinks, ilantan, pagkahulan. Sa unang pagpantay, kung inom ang ilan, nanahampunan ang pag-pinadupan kay Pasok Ismail, o magkalapos sa inom na mo, init-ingat ang kaso. Ang kamay, pasok kay Pahinon, manang ito. Kuan ba ito orange usap imora daghan mo magbahi kana magkumpra ni sa una malipay ra gani kung magapalit ng babulga kapasuka abot mo na basuka kumpra sa pot bitaw natin padaban comex tayo ni ate orange sa kao basuka tapis yang pinapurot pagpurot pagputo dos sa limo bunang logo na pagbalik sa kulay kapon sayang kulay mo dyan. Tapos pa, hindi kahapon, ibutang sa ilawang sa haligi. Pagkakapag makuna po, ang kakapon sa langit. Kung sa kasiman na ito, papulga, diha sa atong bakbak. Hindi na ito sa una.
dapat sa magmahay itong kinabuhian. Gamay pa mi, di kay pag-unsa, dyan mo may gahong, kami kasigyas. Huwag pa mausunan. Pagkarang kita masikan sa balilihan ng ilong na ito, dyan ay mga pumunta dyan. Abot ang mga libro, mga sikan, mga tanong, namingan. Kami sa nakinaluyan eh. Ang gahong na ubuho na ito. Buho dyan ay, lampi kahoy dyan, itibhaan, tungtungan. Hoy, baon! Anha ka mong unto. Unta, tikuan, tumigan mo ito buho. Diyan natin naging tubo, ito yung gaong kakainitong dabong-dabong. So, siningalan mo, itli, ganito ka kusaka, itong tubi. Tibugsyok sa imo. Nangahan na ito. Kung ka magbantay, magbaba pa yan. Kaya ka sa padong ko mo, di man siya ko mo, magbalik, mahadlong pag-uot. Ay, ganun ka, kanunay kung ka mag-first kita po, kanunay kita mag-first, kung sa unang kaya utang ka mo ganito. Kaya kasi higa ko kay kung kapot sa sinate, napuno ng mga sian, ang mga gahong, susi pakahig, mani, nanay, agugaw, kagilpa, distribute, sa sigagilid, kaya napuno pa na, tungod sa buhok, o mo na unang mapuno, loob ka ito. Itagaan ko, pawag, ilupay, kahit ito, kahit. Kasi kung hila kayo, magpagras mo ko, pag human yung na yun, ari-ari, daga na, pawag, isokno na ito, ilong lang, isok. Yung piti-piti, at ilong lang, yung makuna, sunay. Ang silo. Pero, at saan mahayi ang kinabuhi? At saan mahayi? Pasalamat. Pagkapapasalamat ko. Kaysa mo sa hayo, pobrita, bigita, padayon sa pagbalingkamot. Kay, ang pagbalingkamot magdagi na sa kalampusan. Ginoo man siya pupuno sa atong mga kaguwakan. Di tinood na niyo, bahala sa akin pasalabi. Suway, okay, sa imong bana, nakutoy, nga dita kinaluuran ng laway, anak. Muna yung usa sa mga dakong fake news na kinabuhian, kanang bahala sa akin pasalabi. Maglupan ng upas ng buwan o huwag kay kamon. Nakita na sa Facebook, bahala sa akin pasalabi, pantay bitaw. Bahala mais, basta gisip tamis. Kaysa humay ko nang magsiging awat. Bahala magkaon ko ng dukot, basta di lang gumod. Bahalag magsunag ginamos basta kung matimos. Pag-unsa man ang adobo apan pirming kalagubo. Ang isumpay sa ubos, ang mutuo, pasmo. Pasmo do. Di ba ka magpasmo? Bahalag sa ilabing-labing kanunay. Pero ang pagpasalamat sa Diyos, karon tungkol sa kabundan nato, ato mga bata gani, mga anak, mga apo din na gani sila kabalyo ang pagkaon nasa rin. Dahil mga batay mo palit mag-pizza na ay sobra sa red, di na mahinunduman. Kita sa una naman, hasta mantika tilaan. Na magpahog, di ka nagbinirituhan ay apos na ito. O, sus, ngol, bahaw at plato nga sartin. Nga, kinabuhin. Sa una, sa gamay kami na iba mo mo ng lungsod ng Alborno. Tiglabay mo mo usahan, Alborno. Usok ito na, ang Alborno may tipuno sa kasin, tibuok. Kanang ibaylo bitaw sa unang kay dipasit kay alcohol matos lungsod pagka asin lami bitaw asin tibuok isog kon bitaw kung luna nang kay ginutan ka adto bukon ito na asin tibuok taguan ang uban lami pag ibulibon ilugaw kung karang humay nga lubang nya pilit na sa kamay na kabarkudo sa kahapon pati lang baka tong asin tibuok kay nang baka kusog inom og tubig taas ang tiga. Pagkagabi ang sobra mo ipulimot sa mga ilogaw. Ang hinami na mura tagnaog baka. Pagkakita ko, kami mapoy mo pa. Kaya mo patila sa baka. Kaya ang gusto ko nung minong tubig, ang gusto ko tambok. Kaya doy ka ng sobra, mo ibulibot ng ilogaw. Pero again, ayaw mahayin ang kinabuhi. Now, kung sa may mga babag na di kita mapasalamaton, dali ko na ito negative minutes na. Number one nga babag na di kita mapasalamaton, kinso kasinan.
kini kasina. Kay ba mo mga isuon? Di man po malikaya na masina na. Pero mahimo nga gamito na ito itong kasina aron mahakita nga maningkamot o mahisama nila. Pero ang kasina gamito nimo sa paagi nga ikasakit nimo ang imong kaugalingon, wa ka makaabot sa naabot. Ang isa mahitabo, di ka masalamat sa Ginoo. Kaya mo sa may mahitabo sa tao na masubrahan ng kasina, magsige na magkakandi. Kaya ba mong tandi na kumparar? Kung magsige kakandi, ganun, ato man siya pobre ko. Ganun, gwapo man siya, ganun ako di. Ganun, top-notcher man siya, ako kapasar sa probinsya. Ganun, tutaan man sila kami, squatter. Maunay mahitabo. Giyon sa pagulagway ni San Agustin ng kasina, ingon San Agustin, envy is sorrow over other people's good fortune and joy over other people's misfortune. Kung sa kung nagtimailhan nga nasina na ka, kung malipay ka sa kapilihan sa ubang mga tao, pero mag-uol ka sa ilang mga kalautos. Nakisilingan, kapitan ng barko, mag-uol ka. Panimuangan, kapitan ng barko, di man tayo hinibahon. Pero yung maris, kuha na ba kayo niyo? Suso, stage 3, mali. Napunta niyo, kana, hubag pa more! Maunay kasi na. Hindi ba ito na ito sa itong kinabuhi? Dawaton ito na ito, nakadungog ba mo anang giingon sa mga tiguan ko, dito po at tugtudlo? Panutihon na? Hindi man yan ang mga karaang panutihon kay hindi na nag-wisdom. Kana na yun kana na yun kataas-taas ang prosesyon sa simbahan pa uli. Karaan pa na. Diba? Nga ang kabilaw, mapuo ba'y kabilaw? Kana sige nga kita, tawa na sa mga di ba nila? Ako sige kung saan ko na. Unsa, naik panutihon sa mga tiguang agayo, di tupo atong tudlo. O di pasabot, di taparehas o kahintang. Kung magko-opos ito, kumingin kamay, di tupo atong tudlo. Pisan, kung saan nato ko yung mga tao na economically, tapos, maunang kinahanglan nato, gadawaton nga, tinunta kita magpasina. Nay kasina, pero gamitan ang hangin sa kinabuhi. Aron, na kita ulang pos. Amen? Amen. Sunod, kahako, kanabang, daghan mo ganing sa Cebuano nga lingwahe, daghaning term nga guys ko hakog. Generic magunang hakog. Diba? Number 1, amay tihik, no? Naapoy punit. Kaya ganun ng hunit. Naapoy ginot. Naapoy sinakuan. Naapoy muduga pa'y unas. Diba? Muduga pa'y unas. Naapoy, okay, kahako. Naapoy dao. Dao, manitawhana. Ang ginagamihan ka ng lao. Kaya kanang lao, puro mag-ihurot ni mo hasta buko mo kiri, hilaya si mo kiri. Kanang ihurot ni mo kaon hasta buko mo manilao. Great! Ingon sa San Agustin, tanawag pilay ihatag sa Ginoo nimo. O gikan sa mga ipanghatag sa Ginoo nimo, hagpata lagot sa para nimo. Ang sobra na din na para nimo, para na sa uban. Ingon sa San Agustin. Find out how much God has given, and from it is needed by others. Yung na isod ni, di ta ka maumang hatag. Muna peligro sa kinabuhi. Ako, naanan mo kung pabrik na ko, mag-misa gani ko, may offer nga inkahin. Hindi, kwarta ba? Hagpatan ako. Dagan mo angay ko, dadon sa ako. Dagan di ko angay ibutang sa kusina. Kumun man to. O sa kaya gayon yan, gamisa ko sa Dawis. Lungsod sa Dawis. Iyobilan ko dako ka sa ubi nga kinampay kay mo, murag nigo. Kinadakuan pa si ubi. Una ba ito nang kitang ubi nga arang dakuan nga gasang-gasang itong unod? May ulit. Kinampay mo ito pagod pinangli. Di na ako ibutang sa pag-abot sa kumpento sa Tagbilaran. Wala na ako ibutang sa kusina kay ang ipagamang ang ubi siya. O ipagamang ice cream. Pero kinilag iparing sabi ko na daghan bitaw ko pagkaon. Makalimot ka ba? Ipunta na soda sa katre.
Usa ka gabi na nagabasa kong libro, Gilo ang dunggan. Matahinturo ang ube. Gilo ang dunggan. Hinturo ang ube. Di ako nagtuturo ng ube sa kay juta. Iban pa ng gidas kusina, paghikam sa kusina, kapitsapi naman. Purma pagpanadya mo, nagulong hinturo ang nagot. Hindi yaw-yaw sa hika mo kung pariya ka. Hindi ka manurok, di mo ube, di man mo ihata. Di ako nagkauna-una magtagi. Di ako kung kasumar, di ko god. Matagi hatag pa sa kusina, naghanap na nakakaon. Usay dito na mo tanaw pa sa mga kabinet sa ato, naghan mga sinina anak na. Di na magamit ang 20 na tuig. Karon kay Paris maman, dighi mo marbuhat sa kaluoy. Pangawasa na kanina, di na dito magamit ng mapahimos lang. Adyaw ko ng basura. Nang buyuban maghatag basura mo na makagaba. Panghatag kung basura makagaba, panitan ng bagong lino. Kang hakpat may used clothing, kauban sa social action center. Matay ni uban manghatag, diyan ko po'y kaluoy. Paghakpat na mo sa mga used clothing, limang ka, nainghatag o parang kananay bitimang linog. Short pants, diyan mo na ipilahan. Kisa may musuot o short pants, diyan mo nag-akot sa kapilang kulinuka. Hindi mo musuot o short pants, diyan mo ibilahan. Ang uban, grabe ba? Manghatag o buda sa kasal sa nagugangan nga dugay nang namatay. Kanang wining gahon. Katulad ko rin tao ng biktima maglinog, linya, kuwag rilik, magbuda, kagkasal na to. Iba'y nabuang ang tirsya na to kaya. Magbuda man, nagadinya, kuwag miswa sa dinas. Ay, ito ang pagdinabong. So, ito ang pagpalabi sa katihig, panghatag itaw sa mga kabos. Luwi ba siya ito ng mga kabos o gatong na ako? Kita may nagpobre mo kapatid na pa'y mga tao kinaluyan kahintang nato. Kung nga kini daghang reklamo sa kinabuhi usahay, muna magkaingon nga nito mapasalamaton sa Ginoo. Ang mga kabos, luwi ko. Sa term ng daan kinaluyan, pranaan. Kanak dito, kalibangaon ta, o pobre, kalibangaon, o dato, kalibangaon, biskay magna. LBA, lose power movement, hanggang inaon. Pero pobre, kalibangaon, gahibos. Pero kung mahuman ang igin, kasumpay, dihapon, sige kaahon. Ang tawa ko, o pobre kita, dato, mga tao, lamingan. Allergy, allergy apa? O pobre, kurikol, orboni. Doon din ka ng mga pobre. Mga angay ka na ito ipapi, papito. Tawa ng anak kong gatuon mo niya. Lugay dito ka, sako, waiso, nag-uwa sa klase, lurok, ilutaw, nagalimutaw. Lami pa nga. Slow learner. Slow learner. O nga na kong pobre, waiso, nag-uwa, bulok. O anak na ito mga datoon, na naitag sa gamay, lami pa nga. Special child. Ang anak pa na special child man. Tupon man. Pero nga na kong pobre, pakno. Pakno, manaanan ka. Diba? Luya, no? Luya ko na tayo. O nga, angan mo na mga kapos, pinanggas, Ginoo. Kaya gidaw-daw mas kalimutan. Ginoo may mapangga nila. Kaya bitaw, natuon ka, no? Natuon ka, manambo ka, lamig nga, Chabi! Chabi na rin ka, madam! Kung ka nang pobre, huwag ikaw manambo ko, nang hupong lagi ka. Tayo di malasay, nang hupong. Kaya ka nang datong, mas liim, ha? Lamig ako, pamamaniwa ko, Maslim lagi ka, madam. Hindutan ka, madam. Kaya na pobre mo ikaon na maslim. Inong naggalunos lagi ka, madam. Hindi siya. Hindi siya. Matang ito. Pero sa nga naman ang kaligtan. Mga kita, kamong mga nagrasyahan, kamong nga na panalangin o naghagdaghan, o naging ko ni San Agustin, tanawag usay pararating mo. Hagpatan ang paranimo ka ng sobra nga di na paranimo para na nasa ubar. Matag na. Ay, uban ito po mga labihay pong laugang. Para dahil binansi ni Asunsin na. Kamay na likuan. Dahil binansi bitaw ni reklamo. Dahil binansi ni reklamo si Jabugangan. Matay ito ng tihika si mama. Yang pakugangan ba? Di isa ka mo magunaw sa mga apo.
Kilima ka pa din ha, si mama mag-ubrag pensyon sa pensyon sa Tagbilaran, sa SIS. Mag-ubrag daghang sinsaron pa din. O dahil abot sa kay ulit, masulang sinsaron, hindi abot sa amo. Dito sa maghatag sa mga amo. Sa kayo sa iyo, buhaton sa sinsaron pa din. Sa di pagkakon, ihomo o tubig. Ano ninikaon, di na mo baka. Kayo mo baka pangajuan sa mga amo. Sabi po bang sinsaron, ihomo o tubig. Kayo kan ang nasa baka manulungo ito mga apo, mga aso. Hindi no? Kako ko nung si Charong, ihumog tubig ko na rin rin, naluon ka aso. Painhan ng mga tao ng mga lao. Mga tao ng mga lao. Kunya, sa ito ko kinabuhi, pisang sa ito talay kamahay sa Ginoo. O beauty, natural pa na. Naman ito po yung mga Miss Universe. Ito po yung Miss Dajong na rin taon. Natural pa na. Hindi na mahadlok ka na. Pag tinapang ginatago na may istorya niyo. O gwapo ko ng panington, inan na mga batanon ang tinon ba kayo? O gwapo gani ko ng panington, ang tawagan na Hans. O pangit mo itong naong panington, ang tawagan na Luon. O gwapo ko ng magpatato, magpapati, cool. O matong naong ko ng magpatato, adik. Nadipirinsa doon, ha? Ang gwapo ko ng mututok, ang tawagan na kilig. Ha? Ikilig. O niya, o ang pangit ko ng mututok, manyakis. Kinagwapo mo tapat, ang tawagan na